presenter for today has been working in the field of QHSE for more than 15 years in both government and private sector. Parehas po yan sa Pilipinas and sa UAE. He currently works as a senior OHS inspection officer sa Dubai municipality. And he is a well-known personality when it comes to advocacy, lalong-lalo na po for the right of OFW safety practitioner and be recognized through their safety qualifications and experience. Kung uma-attend po kayo ng mga OSH center meetings, seminars, makikita niyo itong taong to, no? Makikita niyo yan. And recently, he became a board member of the Bayanihan Council Abu Dhabi. And syempre, mas gugustuhin niya pong tawagin siya na isang safety advocate lamang. No? Yan po ay walang iba kundi ang aming butihing presidente and co-founder na magdi-discuss ng training today, si Sir Albino Aliado. So, sir, good afternoon po. Alright. Malinaw po ba ako? Thank you sa magandang introduction. Sec. Malinaw, sir. Yan po yung secretary po ng FILSA. No? Napakasipag, talino, mabait, masipag, maliit. No? Maganda, sir. Ganda. Maganda pala. Oo. Mga bolero ang ating member. So anyway, magandang gabi po dyan sa Pilipinas, no? At magandang hapon dito sa UAE. Siguro mag-start na tayo na introduce na naman ako. At kung meron kayong mga tanong, i-reserve nyo po yan pag-uusapan natin. But definitely this will be a different kind of training when it comes sa ISO awareness, no? Kung may mga nakatin na dyan, mako-compare nyo po na iba ho yung deliberation when it comes sa FILSA. Dahil tayo po yung mga practitioner na mismo. At mas may lalim ng konti yung pagpapaliwanag sa mga requirements. No? Okay? So, una-una po, hindi ko po matanggal yung view. Paano ba to? Okay. So, kita nyo po yung screen ko. Hindi po, press. Okay. Pwede po pa-help po. Escape muna ako, no? Paano? Sandali lang po. Kita nyo na po. Wala pa rin po, press eh. Okay na? Yan, okay na. Alright. Okay, sorry po So start na po tayo, no? So ako po again si Albino, no? Tawagin niyo lang po akong safety advocate at samahan niyo rin ho kami, no, sa pangarap namin na ma-uplift natin yung competency ng mga safety practitioner, no? And likewise maka-encourage tayo ng maraming mga safety advocates. Okay? So our training objectives for today, no, after this training, you'll be able to recognize yung OSH management system from different regions, no? Okay, OSH management system. Okay, why it is important, what are the benefits, as well as the definition. Okay, then yung components ng OSH management system, yung standard itself, yung plan to check up concept, at yung framework mismo ng ISO 45001. So to give you the recap, last 2 weeks, si Doc Roy nag-present ng quality management system, which is wherein
in-explain niya yung mga needs ng client, no, ng customer. Ito is the quality management system is focused on the customer, no, and thus how to satisfy the customer. Yan yung naging takbo ng training natin last time. Then we have the environmental management system, which was delivered last week by Ma'am Jolibet. Okay, we're in the discussion more on the aspects and impacts of environment, the benefits and the sustainability and the climate change, no, in relation to the implementation of EMS using the ISO 14001. And now I'll be discussing yung OHS management system. Okay, particularly yung sa ISO 45001, wherein ang focus natin is yung risk focus, no? Risk focus approach, wherein di-discuss natin more yung managing hazards and risks and application of control measures. Okay? So, kung sa mga nakakumpleto na po nito, I don't want to preempt yung training next week, yung last training natin ng management system, pero i-discuss po to further ni Doc Roy again, no? Yung summary ng nito, as well as the how to implement yung integrated management system sa ating organization. Okay? So, para sa akin, nag-concept ako, no? Etong IMS ay parang bangko, no? Yung four-legged na chair o bangkito sa atin, no? So, nagre-represent siya ng apat na na paa, no? Okay? Let's say for example, meron kang production, okay? Pero maapektuhan ba yung production kung wala kang safety management system? Definitely yes, no? Bakit? Laging may insidente, laging merong mga nagkakasakit, no? So affected yung production. Nagkaroon ka nag-implement ka ng safety management system, wala ka namang quality, no? Wala kang QMS. So may mga product delay, mga raw materials, hindi na check. So affected again yung production, no? So nag-implement kayo ng quality management system. So tatlo na yung paa. 'Di ba? Pwede na umupo, no? Pero may chance na mag-collapse anytime, no? Pwede mag-collapse anytime. Bakit? Kasi yung yung company nyo, meron naman kayong mga chemicals na dinidischarge nyo sa kanal, sa creek, or sa may ilog, no? Na naging dahilan para sa closure ng company. So, ang ginawa nyo, nag-develop kayo ng environmental management system. Nakumpleto nyo yung paa. Meron na kayong IMS, no? So, smooth na, magkakaroon ka ng tinatawag na, okay, smooth flow, no? Ng takbo ng organization. Eto, may apply nyo to sa organization nyo. Nire-relate ko lang to sa topic natin. No? Okay. So, pag in-arrest yung isa dyan, meron na kayong IMS, may chance na ma-affect, no? At ay papaliwanag natin, although na ipaliwanag na ni Doc Roy last time, yung negative and positive risk, no? Opo. Yan po yan. Kaya mahalaga yung management system. Let's say sa isang sasakyan. Okay? Introduction pa lang po ito. Meron kang Benz, no? Okay. Ano ba yung hinahanap mong sasakyan? Dapat yung convenient, no? Yung comfort, okay. Yung design, no? Gusto mo syempre yung aerodynamic niya, maganda. Ang ganda ng design sa labas, yung mga tires, okay lahat, no? In terms of product safety, no? So, meron kang quality management system. When it comes to safety, no? Okay rin din. Meron siya na-scan niya from afar. Kung ma-aksidente ka, may collision, makakabangga ka, even sa pag-atras mo, okay? May anti-theft. Pag overspeeding ka, tumutunog siya. Pag more than 120, pag di ka naka-seatbelt, tumutunog din, no? So ito, nag-implement kami nito ng tracking system sa company namin, wherein lahat ng violation nare-record. Kung tumatakbo ka nag-overspeed ka, tumakbo ka na walang seatbelt, nare-record yan. So, magagamit natin yan later on sa mga key performance indicator natin. But going back to IMS, ito po,
Hindi ko ibig sabihin na pag-usapan natin yung kotse. Gusto ko i-represent nyo ito sa organization nyo, sa company nyo. 'Di ba? Kung ano yung halaga ng mga diniscuss from Doc Roy up to sa diniscuss ko po at next week sa IMS. Yan po yung purpose ng FILSA. No? Dahil ang pangarap po nga natin, i-apply po natin yung standards ng safety sa Pilipinas. Let's say, yung context of the organization, sabi nga, di ba? Ano ba yung internal, external issue? Ito na yung scope nyo eh. Owner lang yung kaya mong gamitin. Dito lang yung budget nyo, no? And you want to implement yung integrated management system. Possible ba yon? Possible, di ba? But again, ang adjustment, yung flexibility ng implementation mo, magmamatter siya sa context ng organization, which I will explain later on sa mga clauses ng mga next slides. Okay? So yan po yan ha. Ngayon, sabi ng OHS management system, pwede raw ating implement to sa safety as any organization, small or big company. Tama ho ba yun? Sir, pwede ho ba? Ma'am, sir, pwede ho ba yan sa tindahan ko? Pwede, di ba? Let's say, ito yung tindahan mo, no? Then, andyan, meron ka mga signage, yung presyo, okay? In terms of pakikitungo, sa customer. Baga, maayos, magalang ka, okay? So, may quality. Yung mga tinitinda mo, malinis, updated, walang mga inaamag na tinapay, expire, or whatever, no? But when it comes sa safety, hindi ka nag-implement, walang basic knowledge sa OSH yung tao, hindi nag-undergo ng training sa center, walang alam sa RA 11058 for example, even yung basic na manual handling for example, hindi niya nasunod yung manual handling technique, pagbubuhat niya ng mga bigas, naging cost, para hindi siya makapag-deliver na ng mga bigas, wala nang maitinda si ate, affected, yung organization. Again, ito yung nire-represent ng organization. Sinasabi ko lang, halimbawa sa tindahan. Ngayon, yung tindahan mo naman, gusto mo rin ng safety, nilagyan mo ng grills, protection mo rin against violence, against mga theft, o mga magnanakaw, okay. But again, meron niyang mga consequence, meron niyang mga risk na lalabas, Halimbawa, magkasunog, 'di ba? Yung grills na 'yan ay magiging dahilan pa para maaksidente ka, 'di ba? Bagay, naglagay ka ng grills, nagkasunog, magiging grilled ka. 'Di ba? Yan. Environment, tindahan mo, may mga dumi sa harap, dumi ng aso, hindi mo nililinis, puro basura. Mabaho pa. Sa tingin mo, bibili ba yung customer? So kung i-apply mo sa organization, nagsimula sa maliit, hanggang sa lumaki, yan pa rin yung principle na dapat natin sundin when it comes to implementation ng integrated management system. So, yan lang po yun. Binigyan ko na kayo kagad ng hint para mas madali nyo maintindihan later on kasi malalim mo ang pagpapaliwanag ng standards. Okay po? Now, I'll give you the recognized OSH management system na mga na-implement. Ito po, noong 1996, meron ng BS 8800 management system, yung British standards. Ito yung mga basis ng mga, particularly sa Europe. Okay. Then, lumabas yung OSAS, 18001, na lumabas pa nga yan, naging part pa yan ng mga nagdibosh, yung mga nagdibosh po dyan. Alam mo nila yan, Yung POPEA na tinatawag. May revision pa yan noong 2007. Okay. Ito rin yung ILO OSH 2001 which calls for the national policy when it comes sa OSH, yan naman yung naging basis ng mga different countries to implement their own OSH management system. Okay? Then yung ANSI Z10, So sa American National Standard, Karamihan ho dyan, mga NGO rin, like FILSA. And I'm hoping na someday, kung sasamahan nyo kami, magtutulungan tayo, makadevelop tayo ng mga technical working group, makapag-develop tayo ng sariling management system, OSH management system, as a help sa government, Di ba? Then yung MCMA, yung sa UAE, meron din po sa UAE niyan.
Ah, ito yung sa national crisis ng and disaster management ng UAE. Meron din ho sila. Iba naman yung approach nila, hindi siya PDCA. Then yung latest po nung ISO, yung ISO 45001, in the newly developed management system. First time po to na nag-develop. Inline naman to sa mga other standards like 14,001 and yung 9,001, yung quality management system. So marami palang management system, no? Hindi lang pala itong ISO na nalalaman natin. Okay. So yan po yung development niyan. Yan po yung sa mga pinaliwanag ko kanina. From 1987 sa quality nag-start po yan. So, speaking of management system, bibigyan ko kayo ng konting basic when it comes sa management system, no? Paano siya nag-devolve, no? But let me ask you first, no, ano ba ibig sabihin ng ISO? Acronym mo ba yung ISO? Tanong lang po. Gusto ko lang po yung tanong yun. No? Acronym po ba yan? Type po A kung yes, type B kung no. Opo. Christian, may mga sumasagot ba? Wala ko nagta-type. Opo. Tanong ko lang no, yung ISO ho ba? Ano ho ba para sa inyo? Acronym ho ba yung ISO? Opo, yes, no? Sabi nila, no? Opo. No? Actually, yung ISO, hindi siya acronym. Yung ISO came from the word etymology na ISOs means equal, no? Kasi kung International Organization for Standardization, dapat IOS siya, IOS, no? So kaya naging ISO para mag-match sa iba't ibang language, no? Kasi kung sa French, magiging imbis na IOS, magiging ION, no? So yun ang ibig sabihin ng ISO, no? Equal. No? Tapos added lang po information. So going back sa management system function, okay? Actually, nag-start siya, no? Bigyan kayo ng basic sa management function. Dito kinuha yan, yung mga management system na yan, just management system, mga PDCA, dito nanggaling yan. Ang management function, meron siyang planning, okay? Then downline, cyclical din siya, no? May organizing, no? Then nakahiwalay, meron siyang staffing. So organizing is more on the logistic purpose. Then may staffing siya. Dapat you need to hire the competent personnel para ma-implement mo yung organized plan, no? Then you need a directing, no? That involves yung leadership na. Okay? After that, you have to control para at least merong lahat ng mga problem na na-encounter ng business, nasa-solve natin. Kaya yung mga manager natin ng mga company, no, iba't ibang company, yan yung mga basic na napag-aralan nila, no, o ini-implement nila sa company. Okay? Then, nag-evolve siya, yung planning, nagkaroon ng decision making. Okay, nandun na kung ano yung courses of action na dapat gawin. And part of this, yung organizing again, no? Coordination of activities and resources. Downline, meron ng leading. From staffing, tsaka directing, pinagsama na siya. Meron ng leading. So it means managing and motivating people, no? So kasi yun yung definition ng management, eh. Management is an act of leading, no? Leading people, no? Act of managing people, assets, and property. Diba? So yun, pinagsama na siya. Then yung controlling, hindi nawawala. Diba? Kasi yun yung magsosolve ng mga problema o deviation na na-encounter ng organization and going back again sa planning for improvement. Okay? Then, yun lang sa ILO OSH, yung POPEA na tinatawag, no? Yung policy, organizing, okay, planning, implementation, evaluation, and action for improvement. So,
Continual improvement din po yung ano niya, yung approach niya, no? No, kaya lang kaiba nag-start siya sa policy, no? Then from that policy, in-organize nila, then yung planning and implementation magkasama na siya. Of course, it needs evaluation through audit, no? Kasi siya yung mag-check if the company is doing the right track or not, no? Parang nakikita yung effectiveness, efficiency, no? Then action for improvement. Okay? Then, eto na po yung sinusunod nating concept. Yung plan, do, check, act. Okay? Dito naman, una na yung plan. No? Ito yung established ni Deming. No? Ito po yung Deming's model na plan, do, check, act. Actually, si Deming, si Mandoming yan, Pilipino yan, nagpunta sa ibang bansa, naging Deming na. Joke lang po. So yan na po, yung sa plan, establish the objectives and processes necessary to deliver results in accordance with the organization's health and safety policy. So incorporated na yung policy, no? Kung makikita nyo rito sa POPEA, na una yung policy, dito sa Plan to Check Act, nakasama na po yung policy dyan. No? Then yung do, yung implement the process. Diyan na po pumapasok yung support system natin, di ba? As well as sa operation. Then may checking, monitoring, measure the processes against health and safety policy. Okay? Then you have to take action. No? Iba ang tawag dyan, PDSA. Plan, do, study, and act. No? Yan ang tawag dyan. So yan po yung basic ng ano. Bakit ko pinapakita ko sa inyo to, no? Kasi lahat ho ng management system na meron ho tayo was dealt from na ano, from the business management concept. Business management po yan. Ang equation po niyan, yung ILO continual improvement plus risk based approach equals business continuity. Yan ang purpose po niyan. Lahat to. Isipin niyo lahat ng mga programa niyo. Bakit tayo mayroong safety management system? Diba? To protect the business. Diba? Yan ang purpose niya. Kaya tayo ni-hire, tumakbo yung company. It happens na meron din talaga tayong set of goals na intended para sa protection ng workers in line sa compliance ng requirements ng authority. Okay po? Bago lang ho yan. Hindi nyo narinig ho yan sa ibang trainer na nag-a-ISO po. Okay. Yung business continuity, yan po yung risk management po na pwede rin natin i-refer. Meron din sariling standard yan. Alam mo nila, Doc Roy, yan. Okay na po tayo, no? Okay, so going to our main topic, no? What is health and safety management system? Okay. So management system is a proactive process. Pag sinabing proactive, ano ba ibig sabihin ng proactive, no? Advanced thinking, no? Pro, no? Forward. Okay, active, no? Advanced thinking. So in advance, in-anticipate mo na, no? So ito yung purpose ng management system in which an organized set of components enable an organization to accomplish a set of goals, no? Organized daw. Hindi pwede na from A to Z, mag-start ka sa Z, sa C, tapos going to ano kagad, hindi gano'n, no? So may step by step yung sinasabi na karaan ni Doc Roy, na meron tayong system, no? May digestive, kakain ka, ngunguyain mo, dadaan sa lalong, papunta sa ano mo, intestine mo, tutunawin, hanggang sa palabas. Yun ang mga sistema. Diba? Yan ang ibig sabihin nun. So, sa definition naman ng standards, ganyan din. Set of interrelated or interacting elements of an organization to establish policy, objective, and processes to achieve those objectives. No? So meron din siya, interconnected siya. Pag sinabi kasi systematic, coordinated. Parang yung mga pinapariwanag ko sa mga previous trainings natin, di ba? Na, pasensya na ako sa boses ko, may sakit din talaga ako. Pumuputo ko yung boss ko. Interconnected po siya, no? Halimbawa ho, ano ba yung initial na dapat yung implement na program when it comes sa visitor, no? Di ba? Siyempre, dapat may control ka kagad dyan through induction to aware them, no? Before entering your site, di ba? Mga ganun ba? So, hindi pwede na didiretso muna sila,
Mapupunta ron dire-diretso ng walang control. Hindi yung ganun ang prinsipyo. Okay po. So, ganun ang downline, yung management system, dagdagan natin ng OHS, no? Okay, OHS management system. Ito na yung framework. Okay? Ang main purpose nito is to identify and control yung health and safety risk. Okay? Then reduce natin yung potential incident. Okay? Achieve compliance, no? And continually improve yung OSH performance. No? Pwede nyo lang lagyan CCSP na lang. Di ba? Una, continually improve. Yung next C, comply. No? To comply sa legislation. Okay? Yung S, a safe working condition. Okay? Yung P, to prevent injury and health illnesses. No? Yan ho yan. Okay? So yan po yung health safety management system. Ano ho ba yung goal ng ISO? Going to ISO na tayo. No? ISO 45,000. Ano ho ba yung goal ng ISO? No? Yan po yung achievement of OHS objective. No? Yan po yung main ano eh. Paano ba ma-achieve yung OHS objective? Di ba? Paano ka magkakaroon ng objective? Di ba? It was taken from your policy itself na dinefine nyo. Okay? Then, you have to fulfill, no? Fulfill yung legal requirements and other requirements. Okay? Then, dapat yung achievement ng objective mo, meron kang mga set of programs, no? To fulfill yung legal requirements and yun, coordinated siya, dapat continually improvement na yan. No? Dapat ito yung goal nyo sa ISO 45001 o OSH Management System. Okay? Dahil pag hindi nyo implemento, ang mangyayari sa atin, ngek-ngek, no? Mawawala lang po lahat. Di ba? Ito nag-represent na either mapunta sa hukay yung tao, mapunta sa hukay yung kumpanya, no? Mabaon sa hukay, no? So ito yung halaga, no, ng OHS management system. Right? So ano po ba yung benefits ng OHS management system? Baka merong gusto mag-type diyan, no? Bibigay tayo na ng free na na benefits. Okay? So ito po yung mga benefits, no? Improve health and safety performance, okay? Reduce costs associated with accident and incidents. So, yung improve health and safety performance, paano masasabing improve health and safety performance? Measurable ba yung safety performance? Yes. Yan yung doon pumapasok yung sinasabi natin na key performance indicator. With your set of goals and targets, measurable dapat siya. Halimbawa, ang target kong trading is to conduct 12 trainings for year 2022. December na ng 2022, 3 pa lang yung training na nagawa ko. So, merong problema, no? When it comes to safety performance ko. Di ba? Magiging basis yun for me to get na mababang rating, no? When it comes to performance, no? And that applies sa mga incident targets nyo. Yan. Then, reduce costs associated with accidents and incidents. Ano ba ibig sabihin nun? Reduce costs. Ito yung pinapaliwanag ko, no? Na yung 3 main reasons. Unang-una po, no? Yung legal, moral, and economic. Yung economic, no? Because of accidents, nagkakaroon ng increase ng cost, no? Sa company. Ayaw ni boss eh. Ayaw ni boss mag-allocate ng budget. May na-aksidente. Hingin ka ng budget na 50,000 for our full protection program. Bibili ka ng mga harness, ng self-retractable lanyard, no? Then magte-training ka sa kanila. Ayaw ni boss mag-provide. Ayun, nahulog si tao. Di ba? Ano nangyari? Na-aksidente, gumastos ngayon ng 200,000 yung company. Di ba? Then improve staff relations and moral, no? Naka-experience na ba kayo? Anyone? Naka-experience na ba? May naglumapit sa inyo, ma'am, sir, hindi ko po kaya magtrabaho dyan sa taas. Natatakot po ako eh. Hindi ko rin po kayang pumasok sa loob ng confined space. Claustrophobic po ako. Pag nininervous po ako, baka himatayin ako. Diba? So ito yung mga encountered na through OSH management system, nasa-solve natin. Diba? Halimbawa,
no, meron kaming confined space activity, no? Then in-inspect ko. I was surprised na yung tao palang supposedly na papasok doon, hindi papasok dahil natatakot siya. 'Di ba? Kasi 10 meters yung lalim, no? 'Di ba? So, yung dahil sa meron kang OSH management system and in-apply mo, no, tinrain mo yung tao, na-acclimatize siya, tinuro mo, sinabi mo yung mga consequence ng hindi pag-follow sa safety procedure sa confined space program, tinrain mo rin siya pagbaba and how to escape, no? And na-realize niya na pwede pala, no? So yun yung sinasabing moral, 'di ba? Then you improve business efficiency. Again, associated yan sa reduced cost, no? Sinabi ko kanina yung sa four leg, yung sa bangkito, no? 'Di ba? Pag walang OSH management system, affected na yan yung business mo. Okay, of course, business reputation. 'Di ba? Isa yan sa nire-resolve natin. Sabi nga nila, a diamond is forever, no? Same with the business, no? Reputation. Pag na-upload na sa YouTube yan, 'di ba? Yung reputation mo forever na yan. I-share pa, no? Pagchichismisan ka pa. 'Di ba? Gusto mo ba yung organization mo ma-typecast, no? Ma-typecast ba yung organization mo na ganito yung reputation, 'di ba? Yung business na. So isa po yan sa mga nasosolve ng OSH management. Then yung lower insurance premiums, and again, increase regulatory compliance. Right? Okay na po tayo rito, ha? Then, why is management system important, no? Ito, magandang pag-usapan ho to. Okay. Ito po. Yan, ganda tignan, no? Let us compare, no, yung management system sa isang traffic management system natin sa Pilipinas. Ito yung management system natin, no? Traffic, okay. Ano ba requirements ng isang traffic management system, no? 'Di ba? Of course, you have ano ba to? Suitable, no, na roads, no? Maganda yung design, may mga signage, 'di ba? Separate yung yung malalaking sasakyan, 'di ba? But when we look at our system right now, no, based on this photo, nakikita nyo, no, yung mga problema, no. So yan yung mga binabanggit na standards na you have to determine, no, yung hazards, yung risk and opportunity na tinatawag, no. So looking at this photo, no, ano kaya yung mga risk diyan and opportunity na pwede nating ma-experience, no? Sige po, type po kayo. Baka may gusto mag-share ng info nila, no? But definitely itong traffic management system natin, meron siyang mga enforcer, may mga police, okay? But somehow may problema, no, sa system, no? If you will conduct an audit, ano ba yung mga nakikita nyo na magiging problema dito? Okay po? Sige po, type. Okay, salamat sa nag-type. Ang dami. Dami yung nag-type. Wala akong makapag-share. Sige po. Sige wala akong nag-type, no? Sige, ganito na lang. Explain ko na lang further, no? Actually, in relation sa OSH management system natin, yung topic, nag-type si Oliver Merced, no? Sabi niya, car collision lead to death or bone fractures, no? Standard naman, sabi ni Alfonso. Dapat separate yung private at public vehicle. Tama si Jonel, no? Yan yung mga issue, no? Na ibig sabihin, when you are trying to follow yung PDCA, no? Yan yung mga subject for improvement at nagiging set of another goals and objective ng organization. Diyan pumapasok na yung context of organization. Na-explain ko next slides, no? Sa mga susunod na slides. Okay? Pero dito nakikita nyo, no, yung problema, no? Yung sakayan mismo na cover na ng tao at yung mga nagtatraffic, hindi mo alam kung anong binabantayan. Yung safety ba ng tao o yung uhulihin? Di ba?
So bakit ko pinapakita po ito? Okay, punta po tayo sa next slide. Ito po yung Dubai. Okay, following no yung concept ng PDCA model. Okay, well planned. For example, ito yung magiging traffic management system natin. Tingnan nyo naman po yung roads. Magdi-design tayo ng gantong roads. Okay, 7 lanes. Meron ka pang buffer sa gilid, masiraan yung sasakyan. Pwede kang pumarada, kasya. Mag-hazard ka, tumawag ka sa pulis. Yung pulis pupunta sa likod ng sasakyan mo, aabangan ka hanggang sa dumating yung towing. Sistema ang tawag doon. Di po ba? Malalaki yung mga yung mga signage. Tingnan mo yung footbridge niya, no? Yung tawiran, no? Naka-aircon ka pa. Of course naman po, mainit naman kasi rito, no? Naka-aircon, naka-elevator pa paakyat. Pag tinatamad ka pa baba, may escalator pa. And yung station ng train, nasa gilid ang design. Pinag-iisipan, no? Yan ang natawag na plan, no? Ito yun, dahil meron silang goal that they need to have an effective traffic management system. Okay? Na kung yung principle i-apply mo sa OSIS management system at susundin mo yung ganitong sistema, magiging smooth yung takbo ng organization mo at tataas yung OSH performance nyo. Di ba? Yung gilid, may mga parking pa na dinesign. Yung mga bakante yung lote, ni landscape. Di ba? So kung isipin mo, parang integrated management system na approach nito. Di ba? Tapos ano pa ho ba? Yeah. Paano pag gabi, sir? Ganyan pa rin po ba yan? Maano ho ba tingnan yan? Tingnan mo, compare ho sa atin. Di ba? Ultimo yung mga nagtatraffic, patawid-tawid. Sa gabi, ano magiging itsura niyan? Okay? Safe pa rin ho ba tumakbo? Safe pa rin. Visible pa rin ba yung mga signage? Opo. Di ba? Yan ho yung ang pinapakita ko ho rito, para pa nag-aral ho kayo, no? Inaaral niyo yung standards, yung ISO 45001, maiintindihan niyo kung paano siya i-implement. Following yung bawat context, no? Ng context of the organization and downline to the plan, do, check, act model, no? Okay? Meron siyang pedestrian line to protect yung people, no? Okay? Ngayon, for improvement, naggawa sila ng sariling lane na merong ganito kasi based sa kanilang study, etong lugar na to maraming nababangga, mabibilis ang sasakyan, no? So ito yung mga nagiging problema. So in-improve nila following yung PDCA model o concept, 'di ba? Tapos meron ding police. Yung police nila, ito, yung nasa gilid, yung radar. Nakikita niyo po? Pag nag-overspeeding ka niyan, pipicturean ka niyan. Pak! After 2 minutes, meron na magte-text sa'yo. Okay? Sasabihin sa inyo, Miss Teng aware, nag-overspeeding ka po. Ito po yung fine nyo, 600 dirhams. Pwede ko kayo magbayad sa online o magpunta kayo sa opisina. Di ba? Ganun ho kadali. Sistema po. Yun ang tawag na management system. Di ba? Okay. Ano pa yung ang pinoprotect nito, yung gantong sistema? Isa pa yung pinoprotect nito yung tao mismo. From the traffic enforcer itself na prone sa violence. Okay, baka mabaril pa. Road rage, no? Magkasagutan sila, may baril mainit ulo, binaril. Di ba? Ito, mababaril mo ba ito? Hindi ka na makakausapin na itong radar na ito. Di ba? Kaya lang, hindi ko na pag sa atin ito nilagay, baka palitan ito ng CCTV. Yeah. Yan ho yung sinasabi ko, na wise management system is important. Again, this is just a principle na nag-a-apply to all. No? Kasi may kasabihan nga, di ba? Yung management principle can be applied to all in any organization. No? What differs are the application rather than principle. No? Ibig sabihin, kung paano mo siya in-apply, ganun siya mangyayari. But basically, yung principle na yan, pare-parehas siya. Okay? Sana may natututunan po kayo, ha? Kasi ito na lang yung mga magagandang natin dahil yung mga closed na
ang hirap intindihin. Siguro na-receive nyo naman po in advance, no? Yung mga clause natin, ang hirap intindihin, no? And in one day, hindi ganun kadali maunawaan yan. Ako, nag-attend na ako per se ng mga trainings, no? Naka-attend na ako ng mga ng ano ba to? Mga ISO training. Honestly, hindi ko mag-gets kagad. Okay, kaswerte ho kayo, merong FILSA. Apo. Tama yung sinasabi ni no? Yung advanced urban planning, no? Siguro isang day, sagutin ko lang to, no? Sino to? Si Bal, Panganiban, no? Tama si Bal. Oo, advanced urban planning. Isang aspect 'yan, oh. Kaya nga kung meron tayong club na tinatawag o yung zoning ordinance before, no, na talagang in place yung tumatakbong sistema na design, no, lahat. And luckily, ang ginawa kasi ng Dubai, lahat ng magagaling ng tao, pinakalat nila sa buong mundo. Kinuha nila yung mga best practice at yun ang ina-apply nila sa UAE. Yun ang ginawa, no? Sa atin, may pag-asa pa sa mga probinsya. But sa Manila, napakano na. Mahirap na. Oo. At isa pa sa naging problema, ito sabi ni Joseph, no? Steeper yung penalty, the better, no? Philippine City. Ako, I don't believe, no? Napaka-punitive, no? Na ang nagiging reason is to at least issue fines and penalty, no? Hindi ganoon ang solusyon, eh. Nagiging money-making na rin yan. Actually, hindi naman lahat punta sa may kaba ng gobyerno yan, no? But another thing, okay? Let's proceed. Ayaw ka na mag-asalta, okay? So, kung mayroong effective management system, smooth yung takbo, di ba? Yan po yung mangyayari. Di ba? Kung ineffective, sorry po to ineffective management system po, yan ang mangyayari, aksidente. No? Again, hindi ito pinag-uusapan natin per se itong traffic na to, kundi yung mangyayari sa company nyo. Kung wala kayong management system, ineffective siya, puro aksidente mangyayari, affected po yung business po, hindi po magko-continue. Opo. Sorry, wrong spelling to, ineffective po to. Okay? Okay, next. So, punta na po tayo, no, yung sa concept ng yung components ng OSH management system. Okay? Yung PDCA concept is an iterative process used by organization, okay, to achieve continual improvement, no? Ano ba yung iterative, 'di ba? Parang yun din, no, same with the continual, no? Tuloy-tuloy rin ho siya, no? Sabi nga, no, plan, okay, determine and assess OHSS risk, opportunity, and other risk and other opportunity. And ho yung nagpapalito actually, no? Honestly, nung pinag-aaralan ko siya, nakakalito. Kasi may risk and opportunity na, may other risk and other opportunity pa. No, na-explain naman ni Sir Roy nakaraan, but I have to elaborate it later on, no? Mga sample ko later on. Then implement the processes as planned. Ano ba yung naplano nyo? We have to implement it. Then check, of course, we have to monitor and measure the activities and processes with regard to the OHS policy. Yung sinasabi ko kanina, no? Then take action to continually improve the OHS performance. Yung sinasabi ko kanina na ang management principle, no? You need to make a plan, okay? Implement your plan, then monitor yung activity, yung process, after nan i-review mo. 'Di ba? Yan lang po yung pinaka-principle niyan, no? Yan o yung PDCA. Okay? So, para mas malinawan po kayo, ginawan ho natin ng analogy, yung PDCA, no? Kasi mamaya medyo makakalito na po yan, no? So, ano po ba yung analogy natin? For example, yung confined space, no? You need to make a plan. Okay? Ano ba gagawin nyo kung ikaw sa safety? Okay, safety. Can you make an analogy of PDCA for our confined space activity? Ano yung unang gagawin nyo po? Sige, type po kayo. Mag-share po kayo at least para medyo ano tayo. Di ba po? Sige po.
Using the PDCA concept, no? Ano pong magiging basic plan na i-implement nyo for the confined space activity? Plan lang po What are the hazards and risks that need to be addressed to achieve this? What do you need to do to ensure safety of the entry team? Okay? PGHA, okay? Assess. Yun ba yung plan kagad? Assess, okay? Pasaltin mo ako, okay lang? Okay, sino to? Okay. Sige po. Hello? Okay, conduct risk assessment. All right, no? Sabi ni Gerald, 4W, okay, okay, ano pa sabi? Training, work instruction, no? So lahat tama naman, no? 'Di ba? As per plan. 'Di ba? Dapat i-identify mo muna lahat, no, ng hazards and risks, 'di ba? Hazard identification muna, tapos pagandaan na ang control. Rescue, lifting plan, okay. Tama lahat 'yan, no? Alright. So yan ho, yung magiging analogy natin, no, when it comes sa PDCA concept. Next. Then after no, nag-hazard identification ka na, sabi ni Sir. So you have to implement na, no? Ngayon, sino yung mga actor? Who? What role and responsibilities of the entry team, no? Diba? Provide the works with information, instruction, training and supervision, and implement your plan. So ganyan na papasok yan. Diba? Lahat ng logistics dapat ready na. Na-train mo na si worker, na-define mo na, meron ka ng tinatawag na risk assessment, meron ka ng work method statement, okay? Chinek mo na lahat ng equipment mo. Certified ba? Yung tao, competent ba? No? So yun na yan. During confined space activity, what are the necessary resources or control? Ano na yung mga control measure na i-ready mo? No? Sabi ni Christine, gas testing, no? Okay. Correct. Ventilation and lighting din pala. Nagpahabol pa siya. Thank you po. Opo. Si Joseph Esplana. New policy adoption, implementation on safety practice. Okay? Tama naman po, no? Alam niyo naman lahat, no? Oo, okay. Then we go sa check. Okay? So part ng logistic mo, sabi nga ni ma'am, meron dapat na gas testing. So, i-monitor mo na yung activity, no? So, yung plan nyo, ano ba as per plan? Sabi, maggamit tayo ng gas monitor. No? So, from that checking, monitoring ng activity, ina-identify mo na yung mga hazards, yung risk and other risk. No? Using yung mga control mo. Baka naman yung control measure mo, nakakapag-contribute to create another risk. No? So, yung po yan. Okay? What should you check before, during, and after confined space activity? Okay? And of course, no, emergency procedure, yung permit to work. Alright? Gagaling ng mga ano natin. Ang ganda yan, no? Marami nang magagaling ng mga ano natin. Participants, salamat po sa inyo lahat. Then act, no? Based, no, sa PDC, na nagawa mo na, no? You have to act based on what you have observed. No? Sinunod mo lahat as per plan, pero naisip mo na, meron pa parang dapat i-improve. Di ba? Halimbawa, si worker, yung entrant, kailangan lagi pala nandun sa loob, no? Baka naman pwede tayo maggamit ng mga bagong technology to prevent him from going inside, no? 'Di ba? So yun yung act, no, improvement. And later on, nagiging part na siya ng another set of targets and objective mo sa planning phase. Ganyan po yung analogy ng PDCA. Alright? Okay po. So maraming salamat to sa mga sumagot. So what is ISO 45001 standard? So dito na po tayo sa main, ha? Okay? So ISO 45001 is an ISO standard for management system of occupational health and safety, no? Sabi na, no?
Yung OHS o OSH, pares lang po yan. Huwag po kayo ma-confuse, no? Okay lang po yan. Sabi sa standard. The goal of ISO 45001 is the reduction of occupational injuries and diseases, including promoting and protecting physical and mental health. Okay? Certifying to ISO 45001 can help drive solutions for improving organizational safety performance, assessing and eliminating risk, and increasing productivity. Okay. So ito na po yung tinatawag nating PDCA, no? As you look at the background, no, sa gray po, naka-specify yung mga number, no? Andiyan na po yung context of the organization, no? Okay, scope ng OHS management system natin. Then dapat you have to determine yung external internal issues. Prior sa PDCA concept, no? Then needs and expectation of workers. Yung context of organization as well sa mga sub-clauses na yan, napakahalaga po yan dahil yan yung mga determinants prior, no, na magiging part ng planning mo up to the do or implementation, performance evaluation, and the improvement. Yan po yung purpose niyan. At down po yung intended outcome ng OHS management system. Right? Okay po So, ito na po yan. Yung tinatawag natin na elements, no? Ito po yung clause, no? 10 po siya. No? Starting from scope, no? Napaliwanag na naman po yun ng dalawang trainer natin nakaraan. So, hindi ko na elaborate to. We will proceed immediately, no, sa number 4, yung context of the organization, no? But definitely itong plan to check up, as you could see, no, etong cyclical na to, makikita nyo nasa gitna yung leadership and worker participation. No, bakit po? Kasi sila ho yung heart, no, nung implementation phase ng ating requirements. Okay? Okay. So, context of the organization. Diba? Sabi, ito po yan. Click po natin yung understanding the organization context. Ano ho ba yung mga internal and external issues natin? Po ba? Sa organization niyo po, ano po ba yung mga internal and external issues na pwede natin pagsimulan when we have to start, no, yung planning phase, no? Okay. Sabi nga sa standard, okay, the organization shall determine external and internal issues that are relevant to its purpose and that affect its ability to achieve yung intended outcome, no, ng OHS management system. No? So dapat alam natin yung internal. So ano ba yung internal issues natin? Una-una po yung culture, no? Ano ba yung culture ng organization nyo? Pathological ho ba siya? Yung pathological ho, yung organization nyo, naniniwala na ang incident nandyan lang. Mangyayari talaga at wala silang pakialam. Yun ho yung culture ng pathological. No? Meron naman ang mga tinatawag natin na mga reactive. Di ba? Reactive culture o yung mga blaming culture. No? Pag nandiyan na yung aksidente, gaya nung nangyari sa Skyway ho ba yun? No? Yung sa crane, no? Naglabasan na kagad yung magagaling, sisihan na kagad, no? Yun yung culture na na-develop nila, yung mga internal issues, no? Then, ano pa ho ba, no? Proactive. Yung organization yung proactive, no? Nag-develop sila ng OSH management system. Then, lahat ng program nila, inayos nila to ensure na mabiprevent nila yung aksidente. And likewise, mag-comply sila sa organization. Meron mang calculative. Yung calculative naman na culture, more on KPI yung approach. Lagi nilang ibinabrand, we have 10 million hours without accident. Wow! Lupit. Bigyan ng jacket yan. No? Yun ang nila, more on KPIs. Yun ang laging nila, binabrand. Na maganda KPI namin, ganito. No, yan yung mga internal issues, no. Then standards. Do we have a standards in your organization? Guidelines, no? What are the models adopted by the organization when it comes to OSHS, no? Okay? Policies, objectives, and strategies. Di ba? Yan na po yan, yung mga policies natin.
Yung capability, yung mga competency ng mga worker natin, as well sa mga manager, no, mga supervisor, yung mga logistic needs natin internally, dapat alam natin yan. Yung working condition, baka planta kayo, ang dilim-dilim naman. Natutusok na yung mga worker, hindi nyo pa alam, no? O kaya maalikabok, walang protection yung tao, yung ventilation, problema, no? So may mga health issues tayo, di ba? Okay, governance, no, yung leadership, yung management itself, 'di ba? Paano ba sila? May pagpapahalaga ba sila sa safety? Okay. And yung working time arrangement. Baka naman yung trabaho natin puro gabi lang, no? Gaya ng mga call center, 'di ba? Yan po 'yan. Ano naman yung external issues natin? Okay. Do we have existing policies and procedures to control? Ano yung mga external, no? And who yan? Yung mga competitor, contractors, subcontractors, suppliers, even the partners and providers, no, are the external issues. Yung new knowledge on products and their effect on health and safety. Okay? Ano pa? New technologies, new laws, and the emergence of new occupations, no? Yung mga bagong trabaho na nade-develop ngayon, no? Particularly sa IT, marami tayong mga na-develop na trabaho dyan. Then yung key drivers and trends relevant to the industry, no? So yan yung mga external issues. Para mas maintindihan nyo lalo yan. Okay. Kung familiar po kayo, no, sa SWOT analysis. Okay. Kung familiar po kayo sa SWOT analysis, yan ho yung magiging magandang concept na gamitin nyo in understanding yung internal and external issue, no, nung company o organization. Example, ito yung dinevelop ko na SWOT analysis when I have conducted sa isang MRF, no, sa isang waste company. Okay? Tingnan niyo po, no, yung internal, makikita niyo sa side, ang katapat po talaga niya, internal issues, for example, no, yung strength mo, tsaka yung weakness. Yan ho yung magkatapat. Yung strength at weakness mo, internal ho yan. Let's say sa pagkatao mo, no, ano yung strength mo? Ano yung weakness mo? Yan po yan i-develop mo. So pag magko-concept ka ng SWOT analysis, yan po yung ilalagay mo. External naman, yung opportunities from outside yan, no? Tsaka yung threats, no? Then yung strength and opportunity, positive po siya. Yung weakness and threats, yun yung negative side, no? Okay, for example, ano yung strength ng company, no? Na chinek ko. Mayaman yung company, meron silang sariling materials recovery facility, for example, no? Ang strength nila, since they have the resources, they are capable to certify in IMS standards, which could lead, no, sa business continuity at effectiveness ng flow ng business, no? Okay, they have a large area for business continuity and new venture. Pwede pa sila mag-expand, no? Yun yung strength nila. Effective process and system. Okay, capability to handle incoming waste from sources. Meron din silang support, no, from higher management. Yan yung mga strength nila. Ano yung weakness nila? Unplanned layout of the MRF. Diba? Insufficient number of skilled and competent personnel. Yan yung mga weakness. No? So kung i-apply mo to, as well as the opportunity, diba? Ano ba yung opportunity? Increasing volume of municipal solid waste. Available technology from outside, no, that helps changing process, napapabilis. For example, kung nakikita nyo yung mga baler, yung mga karton, di ba? Instead na iipitin mo ng mano-mano, ngayon may mga machine na baler, iipitin na lang siya, paglabas, kudrado na siya, no? So yung mga opportunity yan, di ba? Ano yung threats, no? Yun, yung mga kalaban, mga competitor mo. Baka mas magaling yung company, di ba? So when you apply this to research management system, yan din yung approach niyan. Opo, yan po yung halaga ng SWOT, no? Sana may natutunan po kayo. Opo. Alright, then understanding the organization and its context. Ito na ho, case study ho tayo. Okay? Sabi, etong Philippine factory fire, no? 72 workers need not have died. Ito related to, no, sa previous slide. Internal and external issues, no? Okay, nagkasunog ho.
sa sleeper factory, no? Okay? Ngayon, ang tanong, no? Ang naging dahilan daw, yung contractor. Nag-hire sila ng contractor, nag-perform ng hot work activity, nag-welding, tumalsik, nag-spark, napunta ron sa mga stored chemicals, nagkaroon ng malaking sunog, no? Okay? Sige, pwede kayo mag-open, mag-unmute for a moment. Okay? Sa tingin niyo ho, no? Ano kaya naging internal and external issues dito? Sige po. Anyone, kahit officer po, pwede yung magsalita. Internal issues, hindi nasunod yung mga quantity requirements. Alright. Sino po sila, sir? Ito po. 50 June po ng beta. Oh, hindi nasunod yung safety requirements, no? Sabi, internal, external? Internal yan, sir. Internal. Compliance is. Compliance. Okay. Sino pa ho? Baka meron pong gusto mag-share, no? Sabi ni John Paul, proper implementation of safety measures. Sabi niya, no? Diba? Ito kasi yung nangyari, no? Sabi nung sa dyaryo, regarding the welding permit, diba? Kentex lawyer says, the work was done by a third party and we relied on their manifestation of being experts and authorities in their line of work, no? So external issue to, no? Kasi third party contractor to, no? We already assumed that they would secure all necessary permits and requirements for them to do their job and execute the agreement to fix our shutter doors. Di ba? Shutter door lang gagawin, sinunog na yung buong di ba? So, yung lack of implementation, no? Wala silang knowledge sa PTW. Tama rin. Tama si Ma'am MJ, no? Internal yan. Correct? And anyway, kahit sabihin ni attorney na ganito, ang tanong, no? Do we have a system to at least pre-qualify yung mga contractor, no? Para sa ma-assess if they are really qualified to do the job, no? Ano yung previous experience, no? Like in our case, pag mayroong bagong contractor, we have to require them to have their own risk assessment, work method statement, no? Prior sa issuance ng permit to work, no? At ano yung mga control measure na implement nila? How they are going to do the job safely, no? Hindi na perform to, 'di ba? And again, ito yung pinapakita ng understanding the organization and its context. Kaya binigay ko tong case study na to para maintindihan nyo pag binabasa nyo po yung standards. Alright? So, ito po, understanding the needs and expectation of workers and other interested party. Ano nakikita nyo sa video, no? Tumutunog yung sasakyan kasi umaatras. So, nasisense ng sasakyan na may tatamaan, no? Kung i-interpret nyo yan sa organization, no? Di ba? Dapat alam nyo yung needs and expectation ng workers and other interested party. Yung sasakyan na yan, alam mo dapat, no, yung mga affected. Kung umatras ka, meron kang control measure na pino-forewarn ka, no, na wina-warn ka as earliest, no, para yung mga interested parties hindi maapektuhan ng action mo. Yun yung mababangga mo sa likod, no? 'Di ba? So, ano ba yung mga expectation, no, ng mga workers and interested parties? 'Di ba? Dapat alam po natin 'yan. For example, si worker, ano ba yung mga kailangan ni worker, 'di ba? Of course, kailangan niya sweldo, no? Kailangan niya ng mga motivation, 'di ba? May increase, may dagdag, kailangan niya ng uniform, kailangan niya ng PPE, 'di ba? Kailangan niya, they have the right to know ano ho ba yung health and safety issues na makaka-affect sa kanya, no? Baka naman yung tao pinagtatrabaho mo at anytime pwede pala ma-aksidente, 'di ba? As well as sa interested parties, kung nagawa sana to, no, nung Kentex na prior sa meron silang OSH management system, hindi basta mangyayari 'yon at hindi magkakaroon again ng blaming culture na sinasabi natin, no?
So ito yung halaga ng pag-iintindi o pag-unawa sa ano na to, sa context of the organization. Okay? So, ayan yung mga interested parties natin, no? Visitor, contractors, management, okay, clients. Ano ba yung kailangan ng visitor? Pag dumating sa inyo, papapasukin mo na lang ba? Are you going to perform yung induction? To inform him of the hazards inside, no? Di ba? Yung contractor. How competent yung contractor nyo to perform the job? Di ba? Yung management, supportive ba? Yung local community, baka naman reklamo sa munisipyo yung local community sa inyo dahil nag-i-emit kayo ng air pollution, di ba? Mausok, maingay, di ba? Naaabala yung mga tao, hindi nakakatulog, no? So yun yung mga dapat na alam ho nyo when you are conceptualizing, no, yung plan nyo, no, to at least, no, alam nyo dapat yung needs and expectation. It means yung mga affected na mga party, which is, when you say interested party, yung po yung stakeholder, no? Okay? Pag nag-ano kayo ng plan, no? Ano yung maano nila? Diba ba? Yan. Sabi nga nila, some needs and expectations are mandatory. For example, because they have been incorporated into laws and regulation. Di ba? Ano ba yung mga mandatory? For example, safety officer, mandatory yan, di ba? RA 11058. OSH committee, mandatory yan. Di ba? Yan po yung mga example, no? Yung contract agreement sa mga hospital, sa mga clinics. Mga other requirements yan, di ba? Ito po, interested parties, yung needs and expectation nila, no? For example, yan sinabi ko kanina, no? Employees, they need a safe and healthy working environment. Keep informed of necessary OSH info, opportunity for professional development. Okay? Legal authorities, ano expectation nila? Compliance to the applicable OSH legislation. Baka pupunta lagi dyan si labor inspector, laging problema kayo. Di ba? Kung kailan pupunta si labor inspector, saka lang kayo kikilos. Pag umalis na, ayun ulit, bara-bara na ulit, no? Yung contractor, di ba? Yung OSH support, guidance, conformance to policies, procedure, no? For contractor management. Okay? So, as per your organization, who are your interested parties? And what are their needs and expectations? So, yan po yan, no? Pag nag-concept or kayo, especially for the context of the organization, no? Alamin nyo na at gamitin yung guidance to para at least pag sinunod nyo yung standards ng ISO 45001, madali nyo ma-develop, no, yung management system nyo. Then, determining the scope of the management system, no? Sabi nga, auditor, may mga certifying body yan, alam ni Ma'am MJ yan, no? Tatanong yung auditor, Sir Ma'am, ano po ba yung scope nyo? Ano ba yung papa-certify nyo, no? Kasi meron kasi mga company na eto admin office lang yung nandito kausap mo, mga manager lang, pero yung planta nila nasa malayo, no? So dapat alam mo yan, no? Sabi nga, an organization has the freedom and flexibility to define the boundaries and applicability of the OSH management system. Nasa inyo po yan kung saan nyo gusto implement yan. Di ba? Yan po yung ano yan. Gaya ko, nung tinanong ako noon, Sir, papa-certify na ako kayo ng 45,001. Ano yung scope? Sabi ko, dito lang kami sa operation and maintenance ng networks, no, pumping station, for example. Yan. But in addition, no, siguro pwede nyo rin naman na pa-certify nyo yung isang aspect, no, yung isang area, and likewise implement nyo as yung holistic approach ng management system. Pwede naman yun. Wala naman nung pipigil sa inyo ron. Then yung OSH management system, no? Ano ba yung tinatawag na OSH programs natin, no? Inline, no, sa context of the organization, 'di ba? Do we have the existing policy na na-establish to control, no, yung makaka-affect
to sa intended outcomes ng OSH management system. Di ba? Yung integration ng requirements sa OSH management system related sa design and development, no? Even the procurement o even yung HR involvement sa pag-develop ng OSH management system natin. Existing na ba siya? Meron na ba? Di ba? Yan po yung mga dapat natin gawin. Okay na po tayo, no, sa context of the organization. Kung meron po kayong tanong, pwede nyo pong i-type na lang po. Later, pag-usapan natin. Now we go with the leadership and worker participation. Yung sinasabi ko na puso, no? Puso nung organization. Ng plan, do, check, act. Okay, leadership and commitment. Okay, click natin to. Okay, sabi nga nila, leadership and commitment from the organization's top management is critical for the success of the occupational health and safety management system. No? Example, yung presence ng OSH policies. Nung program mo, OSH program, management walk around. No? Yan, basic example yan. Yung policy nyo, existing na ba, di ba? Ito, for example, meron kayong OSH committee. Di ba? Sino nag-lead? Nagpa-participate ba yung boss nyo? Di ba? Titingnan mo. Nire-require, ano ba to? Nire-recognize nyo ba yung mga OSH performance and efforts, no? Ng mga employee nyo, no? Malaking bagay po yan, no? To show leadership and commitment. But basically, the existing policy will define kung ano ba talaga yung estado, no, when it comes to leadership and commitment, no. Ayan yung pinaka-basic dapat meron tayong OSH policy. Okay? Ito po yung management walk around na ginawa, no. For example, they were surprised nung nagkakanta ako ng meeting sa mga engineers namin, no. At na-invite ko yung head of section at nagbigay siya ng inspirational talks na dapat supportahan natin yung safety program, no? I-prevent natin, mag-adhere tayo sa DM safety policy, no? So ang lakas ng impact noon. Imagine yung head na papunta mo, 'di ba? Then nasama mo siya sa nag-ikot sa planta, sa operation, no? Nag-iikot kayo kasama mo. Ang laking bagay 'yon. So gawin yung strategy yan to show leadership and commitment, no? Invite niyo yung boss mo, yung GM, yung project manager. Boss, pwede ba tayong mag-ikot lang kahit isang oras lang? Makita lang ho kayo ng tao na eto, para ako yung representation nyo, ako yung nandito, ako yung umaharap, ako yung alter ego nyo. Di po ba? Yan po yung ibig sabihin niyan. Okay, let's discuss about OSH policy, no? So eto yung OSH policy na example na dinarapan natin to para lang magkaroon tayo ng example dito sa inyo. Okay? So ito yung nakasulat diyan. Dapat ganito yung content niya, no? 'Di ba? FILSA considers, for example, no, HSE protection and preservation to be of paramount importance, no, in the execution of its services in line with the integrated management system, no. So dapat IMS policy na to, hindi lang OHS policy, no. But since we are talking OHS management system, kaya yan muna nilagay ko. Dapat yan po yung content niyan. Okay, ano yung gusto nyong ma-achieve, no? Okay, it will conduct its activities in such manner to, okay, take into account the occupational health and safety of all its employee. No, yung mga interested parties na sinasabi natin kanina sa context of organization. Advocate for the prevention of incidents. Yun naman yung mga intended outcome natin, no? The accident prevention and protection of workers. Promote and campaign for the protection of the environment. Again, yung mga pinaliwanag ni Ma'am Jolibet, and comply with the applicable HSE regulation. Tanong, pwede bang tanggalin itong comply with the applicable HSE regulation? Kasi natatakot yung company. Diyan nagiglead eh. Pag chinek sila, in-audit sila, nakita sa policy nila na magko-comply, lagi silang non-compliant sila. Diba? Hindi pwede, no? Yan ang isa sa pinaka-importanting part ng policy, yung compliance sa HSE regulation. Kaya sabi nga ni Sir Roy, nakaraan, ito yung pinaka-importanting dapat na nasundin, no? Yung mga regulation. Okay? Then, to achieve these objectives, sabi nga,
Okay, we have to communicate the contents and meaning of this policy. Paano mo ngayon i-communicate yung policy na to? Nagdarap ka ng policy, pinirmahan ng boss, ilagay mo lang sa file mo. Okay ba yon? Hindi okay yon. Dapat ang gawin po natin, meron nga mga good practice. Pagbukas mo ng desktop ng computer, lalabas kagad yung policy nila. No? Ando na kagad yung policy. Na, ito yung dapat gawin ng worker. Ito yung dapat gawin natin. Ito yung gusto natin ma-achieve. Diba? Ano pa ba yung other way? No? Yung bawat room ng mga manager. Diba? Ako, minsan in-audit ako. Ang tatanong kagad sa Albina, asan yung policy nyo? Naka-display po. Tapos pagpunta niya ng ibang room, meron din doon. No? Natuwa siya. No? Hindi niya alam, meron pa sa email. No? Pino-forward pa natin sa email para at least bukod sa desktop. Para at least wala namang masama kung i-communicate mo. Then sa mga meetings, mga OHS committee meeting, yan yung basic na dapat explain mo. No? Ano yung policy, paano natin ma-achieve, particularly sa mga line managers, no? And mga supervisors, no? Down to the workers and let the supervisor explain it sa mga subordinates nila, sa mga workers, no? Okay? Then, kasama rito yung develop, implement, evaluate, and maintain relevant programs to promote safe working conditions and practice, no? Andyan po yan. Ang PDCA concept po ng OSH policy natin. Kasama rin po yung audit on regular basis. Nakasabi nga rito, di ba? Okay? Then, ayun na po, yung commitment, andyan na, pipirma na ng top management. It should be dated with a version. Ganyan po yung sample ng OHS policy. No? So, kung yung mga safety practitioner na gusto mag-implement, no? Magkaroon ng OHS policy, ito yung gawin yung basic example po. Right? Now, we go sa question, no? Does a signature of top management indicate that she is the sole responsible for the OSH issues in the entire organization? We are talking about leadership and worker participation po. Yan yung tanong, no? Diba? Top management lang ba? Is it an absolute requirement that the top management? Diba? Sa definition kasi, top management is a person or group of people who directs and controls an organization at the highest level. No? So siya pala, no? Diba? Pero hindi eh. Hindi absolute yun. Bakit? Kasi meron tayong tinatawag, for example, sa RA 11058, meron tayong joint and solidary liability, no? 'Di ba? Hindi lang yung employer, hindi lang yung top management. 'Di ba? The employer, project owner, contractor, or subcontractor, if any or any, who manages, controls, or supervises the work being undertaken shall be jointly and solidarily liable for compliance. 'Di ba? Yan po sinabi. Kaya nga sa atin, we are all responsible. 'Di ba? Ang tawag ko natin yung mga safety practitioner dyan or advocates, no? Yung tinatawag na duty of care. Diba? Everyone is responsible for his own safety, no? And safety of others affected by their activity. Alright? Okay. So, tapos na tayo sa OSH policy. Punta na tayo sa organizational roles. Pinaliwanag daw ni Ma'am Jolibet nakaraan to, no? Ang ganda ng explanation niya dyan. Meron pa mga tasking, no? Kung sino yung particular person, no? Ito lang yung basic sample ko lang, no? I'm implementing KISS principle, no? Yung KISS principle po, yung keep it simple, stupid, no? Na naging famous noong 1970, no? So ako hangga't kaya kong i-simplify etong training na to with the basic samples and explanation. Ito po yung sinusunod ko po, no? Yung KISS principle. So ito na po yung organogram, no? So yung CEO dapat yung QHSE lagi nasa top po yan. That ho yan dahil coordinated yung function niya sa lahat, no? Dapat po ganun, but directly reporting siya sa top management. Okay, ganyan po dapat yung ano niyan. Ano purpose ng organogram, no? Diyan lumalabas yung tinatawag na chain of command, line authority,
o even yung span of control, no, sa management terms, no. Alam niyo ba yung span of control, no? 'Di ba? Yung span of control, dapat yung isang tauhan magre-report lang o makaka-receive ng instruction sa isang tao lang para ma-avoid yung confusion, no? 'Di ba? Eto si foreman, inutusan ng head supervisor, inutusan pa ng operation manager, inutusan pa ng project manager. Iba-iba pa yung utos. Problema to, 'di ba? So ito yung mga nakaka-affect, no? Kaya nga doon babalik tayo sa context of organization. Sinabi ron, dapat alam mo yung mga internal issues mo, alam mo yung mga needs and expectation ng mga interested party mo, which is eto part 2, no? Kaya nga yung leadership and worker participation, define mo from your organogram ano yung magiging role nila. Sino yung boss nila, downline, kahino sila susunod, no? Ano yung purpose po niyan. Okay? Ito yung sample ng roles and responsibilities natin. Okay? For example, yung GM, no? Ano yung safety responsibility niya? Yan, basahin niyo na lang, no? Chairs the Health and Safety Committee. Okay? Ensure that all workers under this section have understood the safety and health policy. Inform all employees, contractors, and visitors under his responsibility with the health and safety procedures. No? Yan po yan. Yan yung ano niyan. Pag sinabing role, yun po yung tao. Di ba? Yun po yung tao, no? Ano exactly yung position niya? Kaya role. Pag tinanong, ano yung role mo? Wala, i-ensure ko lang yung hazardous substance that all hazardous substances are stored. Hindi role yun, responsibility yun. Okay? So yun po dapat well-defined, no? Para yung ma-meet ho natin yung requirements ng standards na leadership and worker participation. Paano magpa-participate si worker? Paano mag-lead si top management? Kung hindi nila alam per se, no? Kung ano yung responsibility nila. Di po ba? Okay? Next. Consultation and participation of workers. Ito, importante rin po ito. No? Kaya ako, madalas ang safety dapat to masipag. No? Hindi ka lang upang field. Kung kaya mo lahat ng iba't ibang position sa organization nyo, dapat kaya mong harapin. Yun lang ang masasabi ko. Minsan makikita nyo ako naka-corbata, naka-Americana, minsan makikita nyo ako naka-casual. I have to work in the field. Minsan magti-training ako ng labor, magti-training ako ng mga manager, ng engineer, no. Gawin yung yung company nyo. Parang huwag niyo isipin nagtatrabaho kayo para motivated kayo. Isipin niyo nag-aaral lang kayo. Tapos binibigyan pa kayo ng allowance every month. Ayaw niyo pa noon. Gumaling na kayo safety, may pera pa kayo. Pero kung isipin niyo lagi sweldo niyo ganito, reklamo rito, reklamo ron, di ba? Which is normal, tao tayo di ba? Di ba? Pero kung try mo implement tong management system na to, yung moral mo mismo, ikaw pa mag-lead by example. Opo. So yung consultation, no, means seeking views before making decision, no? Example yun sa selection and use of new material or equipment, di ba? Nagtanong ka na ba sa mga worker? Sir, ma'am, sabi nga ni Ma'am MJ, no? Sir, ma'am, okay po ba yung safety shoes nyo? Ano bang problema? Meron po ba tayo? Dapat po ba nating palitan? Pwede ba tayo mag-search, no? Ask natin yung procurement, no? Diba? During safety meeting, diba? Meron ka observation, i-address mo siya, no? O consult mo, tatanungin mo sila, o ano yung mga na-experience nyo dyan? Ano yung nangyari, narinig ko na ganito, ganyan, no? Yung mga issue, diba? Dapat kinukonsult mo yung mga worker. Hindi yung naglalakad ka dyan sa may gitna, yung mga worker nagtitingin na sa'yo. Gusto nilang sabihin sa'yo, ayaw nilang, hindi sila makapagsabi. Bakit? Kasi natatakot sila, no? 'Di ba? So hindi yun yung pinaka prinsipyo ng leadership and worker participation, no? Dapat sa consultation part lagi yung mga worker. Okay, then toolbox talks, no? Participation, involvement in decision making. 'Di ba? How, no? Sa hazard identification, nag-ikot ka, maghahasid ka, no? Hazard identification. Then sasama ka ng worker. Sir, ito po.
Ito, minsan, pag pumapasok ako ito, tumatama yung sa likod ko, natutusok ko ako eh. Baka pwede ho natin to. Sir, itong pintuan po natin, hindi ho mabuksan namin. Pag emergency, baka hindi kami makalabas. Di ba? Yun yung mga ano, di ba? So, ito yung mga example. Pero pinaka-basic example yun yung OSH committee. Diyan mo pwedeng tipunin, no? Diyan mo pwedeng tipunin yung worker, no? Na para at least ma-achieve mo, no? O mag-comply ka rito sa requirements na to. Yung leadership and worker participation. Okay? Sana hindi ako masyadong mabilis, no? Pero salamat, no? Gumagaling rin ko. So, dito na po tayo, no? Sa planning. Sa planning na po tayo. Okay po. Mas 4 na pala, no? So, sa planning po, ito yung mga components niya, no? Action to address risk and opportunity. Diyan na pumapasok yung hazard identification, assessment of OHS, no, and other risk opportunity. No? Okay. Ito yung sample ho niya, no? Action to address risk and opportunity. Okay, dapat mga concept. Kung meron kang layout ng planta nyo, ng company nyo, ng building nyo, dapat meron si safety, no? Otherwise, go to Google Earth o Google Map, no? Screenshot mo. Tingnan mo yung buong area na hawak mo. Laki pala ng scope ko. Problema to, no? Then, pupunta mo yung bawat segment. Alamin mo ngayon dyan. Ano ba yung mga yan? Meron ka na dapat. Alam mo na yan. And from there, papaluin mo yung mga requirements na dinaanan mo. From the context of the organization to leadership and participation, makikita mo yan. No? Sa tire recycling, for example, ano yung hazards dyan? Ang bilis umapo yan. Tire yan eh, di ba? Oh, metal crushing area. Oh, prone yan, di ba? Sa crushing ng mga tao. Machine guarding ang magiging problema mo dyan. Sorting station, biological. Di ba? Marami andyan. No? Magkakaroon ka ng hazard map. Okay? And from there, dapat meron kang recorded na, no, as a part of your documented information na etong mga to ay meron ka ng hazard register. Okay? Yan yung mga example lang po yan. So, in action to address risk and opportunity, ito po yung simple definition ng standards, no? Hindi ko na-explain to. Ang advice ko po sa inyo, nag-conduct po ako ng risk assessment nung January. Nasa YouTube po siya ng FILSA at pwede niyo pong i-review. Itong related sa planning concept na to ng PDCA. Tsaka up to sa do. No? Andyan po yan. Panoorin niyo po yung risk assessment ng FILSA. Opo. Ayan po yung definition. No? Hazard source with the potential to cause injury and ill health. No? So potential lang siya. Di ba? Then effect of uncertainty, yung risk, no? Then we will talk about OHS risk, combination of the likelihood of occurrence of a work-related hazardous events. Ito na ho yung mga definition na to. Nire-relate ho natin to sa risk assessment. Okay? So hazard identification. As per ISO 45001, dito nga sabi, organization shall establish, implement, and maintain a process for hazard identification. Kaya pinakita ko na kagad sa inyo itong map na to, no? Hazard map na to, okay? Then, eto, magkakaroon ka ng hazard register. Ano yung mga yung process, no? Shall take into account, sabi nga, no? How work is organized, leadership and culture in the organization, yung routine and non-routine activities and situation, di ba? Meron kasi permit to work na dapat ini-implement, no? Particularly sa non-routine activity, no? Meron naman na sa sobrang for example, meron dito na publication, no? Meron ka 1,000 employee are going to issue most of them while doing yung publication ng permit to work. Routine yung activity nila, no? So yung something that you have to determine, no? Okay? Then yung past relevant incidents and emergencies. So yung mga incident investigation na report nyo, nagiging basis din siya for hazard identification, no?
Nandiyan din po yan sa risk assessment training ko na kinonduct. Mas maintindihan nyo, mas maka-relate po kayo rin. But to give you some information, for example, ano ba pati itong i-explain ng past relevant incidents? For example, meron ho kaming gate. Yung gate ho namin napakabigat. Bumagsak ho siya dahil na-derail ho siya. Dahil yung automatic hindi siya kaya nung pinaka makina hindi kaya yung hindi kaya i-operate, bumagsak siya ngayon, nabagsakan yung tao. So naging learning experience 'yun para gawin mo, i-inspect mo lahat ng mga gate ng mga area nyo. For example, meron kang 12 na station na in-inspect, mo na kagad lahat 'yun para maging ma-correct mo na yung problema, Kasi baka maging yun ang maging common cause, Corrective action na ang tawag doon para hindi mo na maulit. Okay? Kasi pag inayos mo lang yung correction lang yon, immediate. Ngayon, pag naggawa ka ng isang programa to upgrade o modify lahat ng mga gates na yon para wag maulit, corrective action ang tawag doon. Okay? Then, ano pa ba? Yung changes and other issues, sa people itself, yung competency ng tao to perform yung activity. Okay? So na po tayo. So ito rin, dapat magaling ka rin po mag-classify ng hazards. Siguro sa basic, pwede mong gamitin to na alam mo yung safety, chemical hazards, ergonomic, psychosocial, physical, and biological, 'di ba? Dapat ganyan ang gawin mo. Minsan pwede mo rin gamitin yung MIP, yung materials, environment, equipment, and people. So ganyan po sa hazard identification. So in safety, for example, yan, tripping hazard, inappropriate machine guarding equipment, malfunction, breakdowns, diba? Chemical, depends on the physical, chemical, and toxic property of the chemical, diba? Ano yung mga hazards niyan? Ergonomic, yung repetitive movements, yung RSI na tinatawag, even the use of computer, yung ergonomic design niya, kung gaano kakalayo yung monitor sa'yo para hindi ka expose, yung paghawak mo ng mouse, baka magka-carpal syndrome, 'di ba? Magkaroon ka ng strain, 'di ba? Yun po 'yan. Then yung physical hazards, yung physical, not necessary na ikaw mismo yung gumagawa, but affected ka, Kaya physical, for example, yung radiation. Hindi mo naman siya nahahawakan, But you can be exposed, Yun po yan. Yung mga pressure, yung mga noise, yan po yan. Psychosocial, yung workload stress. Baka naman si tao, may tatrabaho mo 16 hours, di ba? Magagalit si Ma'am Lenny niyan. Then violence. Marami yan. Mga road rage. Minsan yung mga yung mga nagdi-deliver. Yung mga nagdi-deliver po ng mga order, Lazada, pinapalo sila sa ulo, minumura, di ba? Yung iba naman nagpo-provoke din. Di ba ga? Porque na may video sila, nangiinis sila, para maka-gain ng ng exposure ba sa social media, So stressful, Sexual harassment, biological, mga bacteria, mga viruses, insects, yan. Yung COVID-19, biological po yan. Yan po yung mga hazard identification. Pero again, just watch yung YouTube channel ng FILSA, andun po yung risk assessment. Mas klaro po explanation yan. Okay, medyo napapagod na rin ako magsalita para makapagpahinga ko ng konti, yung hazard identification. Paki-type lang po, kung ano yung hazard na nakikita nyo rito. Para maintindihan ko, kung maintindihan nyo kung ano talaga yung mga hazard. Sige po, ano po yung hazards na nakikita nyo rito? Type po kayo. Kahit isa lang po, wala akong problema. Okay. Hazard identification po tayo, Alright.
For elimination, falling hazard, health hazard. Right? Okay. What else? For visibility. Yeah. Ang galing. Ano po? Workers in height, no? Okay, tama po si Bal, ha? Sir Bal. Thank you, Sir Bal, ha? Nagpa-participate, Sir Bal. Kaya na pa nagtatype. Natutuwa naman ako. Fall hazard, no? Okay. Hazard identification lang po tayo. Hindi ko pa ina-identify yung risk and opportunity, ha? Kasi step by step po tayo. Okay. So ito, ano rito? Spot the hazard. Ito po, yung sa crane. Ano yung nakikita nyo na ano dyan? Na hazard, no? Yung extended boom yung winch crane, no? Workers at height. Ito po, yung sa susunod po. Okay, damage of property. Alright? Under suspended load. Yun. Dali ka agad ni Christian. Okay, may tao sa baba no? Ano pa? No barriers. Correct, sa kabilang side, no? Yeah. Galing. Walang safety signages. Alright, tama. Poor lights in barricade. Okay, yung una pa yan. Line of fire. Okay. Full hazard again. Okay. Nako. May ideb na si Joel Boneto. Full hazard. Okay, poor ano to? Site traffic management. Sabi ni Joel Bon, no? Tama. Okay. So, unsafe akin condition, no? Winch crane with extended boom without operator. Kasama rin yan, no? Tsaka yung ano, suspended load. Tama rin yan. Open chamber without barricade. Okay. Tama yan. Next. Dito, sa door na to. Ano nakikita niyo problema, no? This could be an emergency hazards, no? Yung sa kabila, medyo malabo, no? Yung sa crane, overhead crane. Meron siyang cable dito, may wire, no? Na pag nag-move yung crane, pwede siyang mahila, no? May strangle. Okay. Unprotected opening, no spotter. Okay. So ito yan, no? Broken emergency door. Dapat yung mga ano natin, exit door natin, panic bar siya, no? Madali siya pag push mo, labas ka na kagad, no? Then sa kabila naman, merong mga wire na nakasabit, no? Unfinished work, no? Iniwan na ng third party. Dito ho, dito. Mag-ano kayo rito? Eto, yan. Anong ano nyo dyan? Comment nyo dito. Yung sa puno po, ano exactly yung problema dyan? Kung meron gusto mag-unmute, pwede ko siguro, no? I-ano natin, magsalta. Hindi naka-anchor yung ladder, okay. So medyo late yung ano, no? Unattended materials yan. Po? Unattended materials, sir. Eto yung sa sir, yung sa puno. sorry. Yung sa puno po, anong napansin sa puno? Hindi ko masyadong makita. Thank you, sir. Thank you po. No containment pan, okay. Puro housekeeping, no? Oo. Tama. Pero ito, bakit ko na-emphasize dun sa puno? Hazard. Fire hazard. Yun. Tama po, no? Kasi ganito, no? Alam nyo ba kung bakit yung mga dahon ho nandiyan? Kasi part yan ng environmental program nila, no? Kasi yung mga dahon, nagki-create yun ng humus, no? Na nagiging fertilizer uli para magamit, no? As fertilizer, no? Pero, yun yung sinasabi na address risk and opportunity. Meron kang isang program, no? Na okay naman, opportunity siya, but it can create additional or other risk, no? Sa safety aspect, pag may nagsigarilyo dyan, safety perspective, at ibinato dyan, pwede mag-cause ng sunog, no? So, ano yung sinasabi ng number 5 na yan. Okay? Diba? Drive scattered under the tree, maintain clean and tidy. Oh, pati yung bata nagpa-participate. Buti pa yung bata, sumasagot. Okay, ito naman po, no? Ayan, yung mga housekeeping issues, no? Okay.
Ayan po. Pag ganyan-ganyan lang ho yan, no? Pansinin nyo, malaki yung epekto niyan. Minsan yan yung mga madali magsunog eh. Kaya yung nasunog yung pinakita kong factory, siguro meron silang housekeeping issue, not only yung stored material. Oh. Okay, tapos na tayo ron. Dito na tayo sa OHS and other risks and opportunity. Dito, ang purpose po nito, no, should be, sabi nga, yung risk and opportunity should be relevant to the intended outcomes of the OHS management system. No? Ano ba yung intended outcomes natin, di ba? Pinaliwanag ko na kanina and later on explain ko yung CSSP, no, yung compliance, continual improvement, yung legal requirements, and yung tinatawag na prevention of injuries and health illnesses. No? Okay? Let's go sa okay, ito po yung OHS risk and other risk, no? Sabi nung standard, yung OHS risk po, yung risk that are directly associated with your hazards, no? Directly po siya. Kaya gaya nung sinabi ko kanina, no? Yung puno na nandong kanina, no? Ano yung directly associated na hazard sa kanya? 'Di ba? Pwede siya mag-fall, no? Baka luma o masagi, no? 'Yun. Ano yung other risk niya? Pwede naman siya mag-cause ng fire, no? 'Di ba? Ang purpose niya is for environmental purpose to create or to para magkaroon ng ng fertilizer, but at the end nag-cause siya ng other risk, no? Risk that could affect your management system, but that are not directly linked to hazards, no? Magbibigay ako ng magandang example niyan. Opo. Yung OHS opportunity, tandaan nyo lang po ito. Ito, kung intindihin yung ISO standard, importante pong malaman nyo kasi ito po yung mga additional, no? Okay, OHS opportunity, ito ang definition na pinagtalunan, no, nung crime o yung tinatawag natin sa war nakaraan, 'di ba? Yung opportunity is a simple definition, improvement lang po 'yun. Improvement, no? Opportunities directly related to enhancing your OHS performance, no? Ibig sabihin, improvement lang ng OHS performance yan. Ano yung other opportunity? Top level prospects that can affect the overall system, but are not directly related. Di ba? So, ito po yung magiging sample mo natin dyan. Di ba? For example, okay, ito po. Yan. Magkakaroon ka ng inspection, no? Ang tanong, following yung mga standards, how frequent yung magiging inspection mo? Kung magkakaroon ka ng monthly PPM to inspect that one na 10 meters deep, okay? Eh, yung likelihood niya medyo delikado, no? That could cause your life, no? Pwede kang mawala sa mundo, no? As a inspector or technician, no? Yan naman. So, bilang meron kang safety management system, you want to improve and change, no? Sabi nga, risk and opportunity. Okay? So, naghanap ka ng opportunity, no? Nag-research ka, and na-realize mo, no? Na pwede ka pala ng mga new technology. Now you can perform both mainline and lateral pipeline inspections directly from the main with the only fully integrated single conductor lateral launch system in the industry. RST's Generation 2 Zoom mainline and lateral inspection system utilizes picture-in-picture or dual video monitors to allow operators to view mainline and lateral lines simultaneously. Inspect main lines 6 to 24 inches in diameter, up to 500 feet in length in a single run, and laterals 4 to 8 inches in diameter, up to 150 feet in length with ease and speed. The high-resolution lateral camera with auto upright picture features an integrated 512 Hz sonde for locating, paired with a mainline pan and tilt camera with 40:1 zoom. This system delivers unparalleled video quality for accurate assessment of your collection system assets. Alright, thank you, RS Technical Services, no? So, nagkaroon ka na agad ng opportunity, no, to improve yung OHS performance nyo and to prevent injury, no, or accident, no? So, in sa inspection, na-realize mo that you could utilize, no,
yung yung CCTV camera na technology na to, no? Okay? So yan na yun, yung risk and opportunity can be positive or negative. Ano yung magiging other risk niyan? So nag-procure ka na. Okay, dito naman sa last video, no? Okay, yan yung other risk niyan. 'Di ba? Intention mo is to improve yung OCH's performance by purchasing or procuring yung CCTV. Unfortunately, this could lead to other risks, no? Na for example, kung mahulog yan, okay? Mahulog po, mabagsakan si tao, another problem. Yung performer, yung mga nagtatrabaho, yung interested party, no, yung worker, pwede rin sila mismo mahulog, no? So, dapat parang related na rin siya sa management of change. After no mag-procure niya, maki-create ka ng additional control measure again. No? And you have to explain and train the people doing, and they have to follow yung manual, instruction manual nung technology na binili mo. Because before here, they are using the jib crane, no, in lowering. Kasi another case, another is the use of manual handling, no? With the, of course, may mechanical aid siya, may manual handling, but at least restraining yan, no? You're exerting effort, no? To control, no, nire-restrain mo siya. And again, paano ko masira yung jib crane? So manually, bababa mo yan. Let's say 200 to 300 kilos yung CCTV. Di ba? Yan o yung mga other risks na dapat i-address natin. Yan po yung explanation po niyan. Okay po? Okay. So sana naging klaro sa inyo po, no? Yan po yung sa planning natin, planning phase. Then we go sa OHS and other risks and opportunity. Ito ho yung matrix niya, no? For example, no, operating safely, total commitment, risk, safety or environmental incident. Then yung impact niya, adverse negative impact on people or the environment, failure to pre-qualify in selected markets, no? Meron kasi mga client na naghahanap, no? 'Di ba? Naghahanap ng mga yung qualification ng contractor, no? Then yung mga mitigation mo, no? And opportunity. Ito yung mga sample niyan. Okay, yung register niya. Dapat na niyo po. Oh, yung tanong ni John, consider ba yan as engineering control? Yes, definitely. Yeah, this can be considered as engineering control. Okay? Then OHS and other risk and opportunity. Basahin nyo rin po yung yung standards na binigay sa inyo ng FILSA, no? Maniwala ko kayo. Ang mahal ng awareness training na to, marami makakapag-attest dyan. Siguro meron tayong mga consultant na nandito ngayon, tsaka practitioner na naka-attend na, no? Then OHS and other risk and opportunity. Okay? The organization shall establish, implement, and maintain processes to assess OSH risk from the identified hazards. Okay? Determine and assess the other risks. Assess opportunities to enhance OHS performance and assess the other opportunity. Yun yung basic na example ko na highlights ko po, no, sa mga video. Opo. Okay. So ito naman po yung OHS and other risk opportunity through risk assessment. Dapat alam mong basahin yung risk assessment matrix mo, yung RAM, no? Yung risk rating niya, consequence times likelihood. Yan lang po yung simple niya, no? Okay? For example, sa video kanina, how likely ho ba yung activity na yon? Let's say monthly or maybe weekly, no? Very likely weekly. You have, for example, in our case, we have 136 subsidiary station like that we have to check, no, to perform preventive maintenance, no? So how likely ho ba? Ngayon, when it comes naman po sa consequence, no, makikita nyo naman po rito. For example, weekly siya 4. Okay? Then,
ang ano niya, ang ina-expect mo, no, na scenario na pwede maging ano niyan is significant permanent disability o mas masama pa, fatality pa, no. So napakataas ng ano niya. 4 times ano ba to, 5, no, equals 20. So dito sa risk rating level mo, makikita mo rito 15 to 25 is high risk. So delikado, no? Ayan po yan. Yan yung purpose niyan. Part 2 ng planning nyo sa action to address risk is to perform yung risk assessment. Okay? Ito rin ho yung ibang sample, no? Nung hierarch sa dyan sa Pilipinas, no? Dito, ang okay naman to, no? Ang pagkakamali lang nito, meron siya activity, may hazard siya, may risk siya, tapos meron na kagad siyang risk level, no? Paano mo naan yung risk level mo without implementing yung control measure mo muna? Dapat after ng risk, meron kang control measure. Then you have to do the risk level, no? Yung risk rating mo, i-identify mo na siya. Pag na-identify mo na mataas pa rin, you have to create additional control measure para mapababa mo yung risk level, no? Again, yung risk assessment po, lahat ng explanation na to nandun po sa YouTube. Dinadaanan ko lang po dahil para maintindihan natin yung requirements, no? Ano pa ba yung OHS and other risk opportunity? Okay, let's watch this video. Right, no? Digital worker with a module for smart hard hats, no? Actually, I had a meeting with this company, no, and we plan na implement to, no, sa aming planta. But still ongoing pa, no? Ngayon, okay siya, no? Opportunity siya for improvement ng OSS performance. But likewise, you have to address again, no, yung other risk. Ano ba yung mga other risk na pwedeng ibigay niya, no? For example, when we had a meeting, I asked them, no, okay, nagsusuot ako ng hard hat na yan, no? Wala bang effect yan sa utak ko? No? Kasi may wave ano yan, di ba? Electronic ano yan eh. I don't know, through Bluetooth, no? Second, ano pa yung other risk and opportunity, no?
Paano kung walang internet? 'Di ba? Paano may ang signal? Like what happening now sa FB natin, no? Yung iba, ang dami nagko-complain, may yung signal, no? Okay? Then, ano pa ba? Ano yung mga backup, no, na pwede natin gamitin, no? So, ang pinapakita ng OHS management system, when you're introducing a new product or let's say management of change na dadaanan din naman natin, no? Dapat i-consider mo lahat, no? Yung opportunity na maganda, tama naman sinabi ni Sir, no? Ang ganda talaga, no? Then ano rin yung mga other risks niya, no? Yun no yung pinapakita ko sa video na to. Okay po? Okay. Now next, no? In determination of legal requirements and other requirements. Ito yung napaka-importante rin ho nito. So dito na tayo, no? Sa planning phase nyo pa lang, dapat alam na ho natin exactly. Sa Pilipinas, ano yung susundin natin? RA 11058, DO 198, and other guidance, no, na ini-implement ng center at ng DOLE, no? Okay? Then meron din mga other requirements, no, ng BWC, o minsan naman ng mga local government, no? Or minsan ng mga contractor or ng mga client nyo, 'di ba? Yan po 'yan. So, dapat, ang sabi nga rito, the organization shall establish, implement, and maintain a process to determine and have access to up-to-date applicable OHS legal requirements. It means dapat meron kang legal register as a safety, no? Kung implement itong management system sa inyo, maggawa ka kagad ng legal register, no? Example, eto po, no? Ito po, risk assessment 2, no? Pero dito, in-specify niya, no? From the third column, hazard, person at risk, then meron siyang legal implication. Compliant ba siya? Yes. O, ano ho ba yung requirements, no? No, ito po yung mga example niyan. Andiyan na rin yung mga sample, di ba? Ayan, no? Okay? So, ano ba yung legal requirement? Can include, no? Yung legislation. Sa atin, ang tawag natin dyan, Republic Act, House Bill, no? Presidential Decree. No? Doon sa amin sa UK, legislation tawag namin dyan. No? Then, decrees and directives, orders issued by regulators, no? Permits, licenses, judgment of court, no? Treaties, conventions, even yung mga international conventions, no? Legal requirement yan. Actually, yung ISO standard, as per my research, yung 45001, inadapt din yan ng Philippines, no, as a national standard. But you can do the past check. I'm not sure, but if you research it, nandun po siya, isang Pilipinas na nag-adapt ng ISO 45001 as a national standard. Okay? Then yung collective bargaining agreements, okay, CBA, sa mga union yan. Okay, then yung other requirements can include yung organizational requirements, contractual conditions, employment agreement, agreement with interested party, agreement with health authorities. Ang sample ng agreement with health authorities, yung nire-require kayo, no, kung malaki yung company nyo, nire-require kayo na magkaroon ng doktor, ng nurse, malapit lang kayo sa hospital, you can have an agreement with that hospital or the clinic. No? Yan po yan. Okay? Ito yung sample ng Register of HSE Compliance Obligation, no, yung legal register, no. For example, Department Order number 13, no. Ano ho ba yan? Kailan yung edition yan? 1998. Ano yung guideline description niya? Guidelines governing occupational safety and health in the construction industry. O, lagyan mo ng link para pag kailangan mo mag-update, kiklik mo na lang, no. Then yung compliance status mo. Ano ba? Compliant ka ba dyan? Based sa testing mo. Bakit ho meron ka nito? Pag nagkaroon ho kayo ng auditor, nag-audit ho yung auditor sa inyo. Okay, hanapin niya yan kung meron kang ganyan. Ayon dito sa kailangan mo ng legal other requirements. Asan yung register mo? Yan ho yung ipapakita mo. So i-maintain mo ho yan. Dapat meron ka ho yan. I hope nagigets nyo po, particularly po yung sa mga bago, mas maintindihan nyo ho ito kung babasahin yung standard and likewise balikan nyo itong sinasabi ko. Kasi pag compliant ho kayo ito, lalagay nyo lang dito, compliant. Diba? Kailan na-check to, yung date of review. Diba? Kasi particular, no?
In particular sa may nung nagkaroon ng COVID-19, nagkaroon ng maraming guidance na nilabas, no? So you have to update. You have to update yung compliance obligation nyo, 'di ba? Kung paano ka magta-transport, ilan yung tao, 'di ba? Ilan lang yung allowed, sino yung allowed for work from home, no? Yan po yung mga yan. So, yan to po, yung OHS objectives and planning to achieve din, no? Ito yung mga objectives natin na pinaliwanag ko kanina, no? Be consistent with the OHS policy. Kung ano yung laman ng policy nyo, dapat yun yung susundin nyo. Be measurable, no? Be monitored, be communicated, be updated as appropriate, no? Yan po yun. Follow ho natin yung SMART objective, no? It must be specific, measurable, achievable, relevant, and time specific, no? Yung sinabi ko nga, nire-required tayo na, nire-required ako. For example, meron mo kaming KPI, individual, no? For ako, every year, ina-assess ako through the system. I-submit ko huron. Halimbawa, nilagay ko ho, ang target ko inspection is 50. This 2022. Ngayon, pag ang na-reach mo lang 10, poor ka. Pag na-reach mo yung 20, ano ba to? Very poor ka pag 10. Pag 20 yung na-reach mo, poor. Pag na-reach mo yung 30, somehow good, no? Pag na-reach mo yung 50, very good. Pag mas more than sa 50, excellent ka, no? So yun yun, measurable siya, no? Specific, measurable, and achievable, no? In SMART objective natin. Naglagay ako ng 50 inspection this 2022, December na-inspect ko lang is 10. Expect mo na yung worst performance evaluation mo ay bababa, no? Ganun din sa organization. When it comes to target, dapat SMART objective kayo. For example, ito po, which is objective, no? Achieve 70% compliance to the development plan for participating employees, no? Yan. Magkakaroon ka ng action plan. Paano mo ma-reach yung objective na yan? 100% efficiency in monitoring of compliance to the management engagement plan. O, ano yung magiging action plan mo uli? Di ba? Dapat ma-reach mo yan bago matapos yung taon. Okay? Meron naman naglalagay 3 years time. No? Para bago dumating yung na-reach na yan. Yung 100%. Okay? So, tapos na tayo ron sa plan. Punta na tayo sa implementation, no? Ang part ng implementation, yung pinakita natin kanina na matrix, no? Yung support, okay? We go sa support, no? Ano ba yung mga resources natin? 'Di ba? That includes, no, yung people, yung mga logistics natin, 'di ba? Okay? Organization shall provide, provide the resources needed for the establishment, implementation, maintenance, and continual improvement of the OHS management system. Paano ba ma-improve yung management system? Sa people, for example, you have a trained personnel, no? Diba? In natural infrastructure, technology, pinakita ko na kanina. Yung in terms of financial or budget, meron ho ba tayo na-allocate talaga yearly para sa OHS management system natin? Di po ba? Okay. Competence. Alam po natin, explain ni Doc Roy nakaraan, no? Yung competence, no? Combination ng experience, skills, and education, no? Kung mataas yung criteria mo, sama mo na yung attitude, di ba, ng tao. So, yan po yan, yung competence, no? Determine the necessary competence of workers that affects or can affect its OHS performance. Kaya yung sa staffing kayo na pinakita ko sa management system, up to sa hiring, no? Ang nagiging problema dyan na other risk natin, yung hiring ng personnel, yung competency niya. Lalo dyan sa atin sa Pilipinas, no? It's not what you know, it's whom you know. Di ba? May mga political appointee na nauupo na wala namang alam. Di ba? I mean, hindi ko naman sinasabing wala alam per se, pero incapable siya to perform, no? Na nagiging hindrance, no? Para yung OHS performance natin ay mas effectively ma-implement natin. Di ba? Ensure that workers are competent, including the ability to identify hazards. In-hire mo yung tao, siya mismo hindi niya alam yung hazards, di ba? Safety pa, di ba? Okay, take action to acquire and maintain the necessary competence, retain appropriate documented information.
So, training, training, training. Hindi kaya ni company na mag-train para maging competent ka. Atin ka sa FILSA, libre oh. Ayaw mo pa yan? Libre na binibigay ng FILSA. Di ba? Saan pa kayo makakita ng organisasyon tulad ng FILSA na nagtsatsaga, nagsisikap na makatulong po, no? At maiangat yung standards na ano. Yung iba, bago kayo makapasok, bayad muna. Ito, libre. Meron pa, pwede nyo pa i-review sa Facebook, sa YouTube, no? So, ito po. Okay? Awareness, no? Yung OHS policy and OHS objective. Paano mo ba, no? Kinommunicate, no? Ma-enhance yung awareness ng tao when it comes to safety. Are you performing a toolbox meeting with all the employees? Gaya ako, ito nakikita niyo sa picture, nagpe-perform ako ng toolbox meeting. Isang ano lang to, we have 700 people and I cannot gather them so weekly. I'm just performing, dinidivide ko sila, no? Per section. No? Bumababaho ako. No? Nagkakanta ko ako ng ano, ng toolbox, ni-discuss ko yung mga na-observe ko immediately. No? Yung during their my inspection sa activity nila, dinidiscuss ko yung ano yung mga na-observe ko at paano namin mag-prevent. Okay? Yan po yan. Technique ko dyan. Okay. After nan, yung meeting na yon, ipopost ko ho yun. Isi-circulate ko as part ng OHS awareness program. No? Ano yung diniscuss ko sa mga tao, then ipopost ko yan sa lahat para yung mga hindi naka-attend, yung management itself, alam nila, ginagawa pala to, no? Dapat ganito, no? Tuloy-tuloy, no? So, alam ng mga tao, meron na rin tayong documented information as a basis na kung magkaroon ng audit, meron tayong awareness program. Yan ang kagandahan niya, no? Parang nasa-saturate natin, no? Yung requirements, no? Yung compliance sa requirements. Ganyan no yung thinking ng nung pag-implement ng OHS management system following yung requirement ng standards. Then communication, related na rin po ito, ganun din po. Lalo nung lumabas yung COVID, ini-inform ko sila, eto na ho yung nangyari, ganito na karami yung na-vaccine natin. Kasi iba yung moral, medyo takot nang pumasok, ayaw na magtrabaho, di ba? Iba naman, matigas ang ulo. Kumpul-kumpul pa rin. So, ini-inform mo sila, no? Yan ho yan. Diba? Sabi nga sa communication, establish, implement, and maintain the process needed for the internal and external communication. No? What it will communicate. For example, may issue tayo sa COVID. No? When to communicate. With whom to communicate and how to communicate. Yan yung mga tanong na sasagutin mo. No? Para maging effective yung communication program. Okay? Ensure views of external interested parties are considered. Yung legal requirements and other requirements. Ayan po yung mga basis, no? So sangay-sangay siya kaya continual eh. Oo, even sa implementing phase na ho tayo, no? Ano yan? So internal communication, ito yung mga example, self-explanatory na po yan, no? Hindi ko na gaano elaborate yan. Same sa external communication. No? Kung meron kayong mga visitor o mga parang mga students from other countries, no, like what I did nung nagkaroon ako ng visitor from Japan. Nagkanta ako ng induction, then nag-site visit sila. Pinaliwanag namin yung system, no. Yan mo yan. No? At paano namin yung mga external, pwede nyo, nilalabas nyo. Ano yung control system nyo sa paglabas ng mga information, no? Importante 'yan, particularly sa OHS program, 'di ba? Then yung documented information na. Yan, ganyan po 'yan dapat, no? Naging tanong nakaraan 'yan, dapat meron kang reference clause, okay? Then yung document mo. List of mandatory records, nakaano po 'yan. Meron kayong sistema, no? Sabi nga, 'di ba? Management system shall include documented information required by this document, documented information determined by the organization as being necessary for the effectiveness of the OHS management program. Okay po? Then creating and updating, no? Kung meron ka mga versions, meron ka in-amend, in-edit, o ni-revise. No? For example, sa QHSP plan nyo, no? Sa atin, CHSP.
'Di ba? Ganyan po yung pag-ano niyan. Okay? Control of documented information, again, no? It is available and suitable for use. Diba? Yung tinatanong nakaraan ni, kay Doc Roy, no? Paano raw ba kung digital? Kung paano ba kung management na yung 'di ba? Paano raw nila i-prove, no? So basta pwede siya, accessible siya, pwede siyang kahit na hindi siya hard copy, walang problema ho 'yan. Opo. So tapos na ho tayo sa may support sa operation na na ho tayo, no. Ito na ho, no, yung sa operation part ng implementation ng plan natin. Okay, let's go sa ito na yung hierarchy of controls na tinatawag, no. Again, nandun ho yan sa risk assessment natin, but I'm just only showing you na ito yung exactly na requirements ng standard ng ISO 45001 when it comes to operational planning and control. Okay? So, eliminating hazards and reducing OHS risk, no? Yung mga example ko kanina, for example, yung sa inspection, no, nung chamber, no? So, in-eliminate mo na, no? Physically remove the hazard, no? Wala na yung tao ron, no? Dahil sa CCTV na yon, pwede na siya, no? Na-eliminate mo na yung hazard, di ba? Sa particular na tao na yon. Substitution, replace the hazard, no? Yung sa mga chemicals, di ba? Gumagamit tayo. For example, sa amin, meron kaming ginagamit na caustic soda, no? Lagi di-deliver 'yon, no? So, naging hassle siya at very costly. So, we have to substitute ng bagong ginagamit yung bacteria, no? Kasi meron kaming odor control unit, no? Kung saan yung mga H2S pinapatay ng bacteria para pag emit niya sa air, wala nang amoy, no? And likewise, protected yung environment. Napaka-costly nung chemical. So, sinubstitute namin and likewise, na-prevent din, na-replace yung hazard. No? Kasi sa transport, sa management doon, sa delivery, sa pagsasali, no? So, ang laking bagay, no? Napakaganda nung ginawa ng substitution na yun. Then, engineering control. Isolate people from the hazard. Tama yung tinanong ni Sir kanina. Consider ba engineering control? Yes. No? Yan po, na-isolate mo na yung tao. Hindi na kailangan kasi yung inspection mo and monitoring process mo, you don't need, no? Example pa niyan, diba? Yung mga welder, meron siyang, local exhaust ventilation, no? Dapat malakas and likewise, meron din mga fume extractor. Habang nag-welding siya yung usok, hinihigop na kagad, no? Hindi na ma-expose yung tao. Diba? Admin control, change the way people work. Ano ba yung mga example niya, no? Dito in collaboration sa HR nyo, no? Yung mga job rotation, 'di ba? Yung sa tao, pagpahingi mo ng bigyan mo ng another off. O kaya yung mga blood testing, 'di ba? Ano mo 'yan? Ayan yung mga admin control natin. Then yung last line of defense, yung PPE. No, ito yung measurement mo to. Para malaman mo isang safety officer kung marunong talaga sa safety. Unang tanong mo, what do you know about safety? Safety, you have to have safety shoes, hard hat, gano'n. No, hindi. Doon lang sukatan na yun. No? Kasi sa hierarchy of control, pinapakita na rito, yung PPE, last line of defense. Ba't mo naman pag-hard hat yan? Wala naman mauuntog yan. Wala naman babagsak, di ba? I mean, so hindi gano'n yung approach, no? Again, susundin mo yung mga nakaraang, yung mga recent slides na pinakita ko sa identification ng hazards, no? Kung kailangan ba gumamit ng PPE o hindi. Kaya nga hierarchy yan, you start with the elimination, no? And last line of defense yung PPE. So ganyan yung paggamit po niyan, ha? Oh. Okay po? Sample, no? Sa COVID-19, isolate yourself, elimination, no? Isolate yourself, prevent contact with anyone, be with your family, stay home. Nung kasagsagan ng COVID. Substitution, work remotely, use internet and smartphone, no? Work from home. Engineering, use thermal scanner, monitor temperature and other symptoms, instill misting spray, no? Yung mga parang decontamination program, no? Improvement ventilation. Nagkaroon pa nga ng mga guidance ang center, no? Then admin, follow yung mga circular, maraming lumabas na guidelines,
nagkaroon pa ng mga lockdown, no? Maraming mga nilabas yung ano. Yan yung naging admin. Actually, mas naging effective yung admin control during that time than engineering control, no? Kasi talagang ni-restrict nila yun, no? Para huwag kumalat yung COVID, no? Then yung use of suitable PPE, ito naging talagang mandatory na to, no? Talaga. Okay, yan po yung paggamit. Sana ba tayo? Binibilisan ko na rin, no? At ako'y pagod na rin magsalita, no? So activity, ito yung sample, no? Noong risk assessment, no? Eliminating hazards and reducing OHS risk, no? Paano mo magagawa yon? By implementing control measure, no? Following ng hierarchy of controls, no? Ayan po yan. Ayan, ganan, po. So yung paggawa mo ng control measure, pwede mong i-follow yung hierarchy o pwede rin naman na diskarte mo na, no? But I suggest na i-follow mo yung hierarchy control when implementing. For example, sa working confined space, no? Ano yung hazards dyan? Presence of toxic gases, H2S. For example, no? Ano yung risk? Di ba? May CH4 dyan, may methane, pwede mag-explode, no? Kung merong mga mga sparks, no? Fatality, suffocation, no? So yan po yan. Dapat part po yan ng operational planning and control sa implementation. Management of change na mention ko na kanina, no? Hindi lang naman yung paggamit ng new product, no? Even the services and yung proseso, no, ng company. Dapat yan i-communicate, no? Minsan mga changes to legal requirements and other requirements, no? Nag-a-adjust sila, no? Yung ba sa oras ng pasok dahil sa COVID-19, no? Yan, maraming yan. Yan po yung management of change, no? Sabi, establish a process for the implementation and control of planned temporary and permanent changes that impact OHS performance, including new product, okay, services, processes, or changes to existing product. Workplace location and surroundings, no? Baka naman yung mga tao pupunta ron. Tapos wala na pala, lumipat na pala, no? Hindi nagkaintindihan. 'Di ba? Yung work organization, yung condition yung working condition nila. Dati meron silang mga ventilation, no? Tinanggal na ron. Dahil nagtitipid yung company, no? So, ito yung mga changes na dapat i-communicate sa tao. Equipment. Bumili kayo ng mga bagong equipment, hindi nila alam gamitin. So, you have to train them again, no? May mga bagong manager, you have to at least adjust, no? Yung sa operational planning and control. Okay? Procurement, napaka-importante na ito, no? Sa contractor per se, no? Ano ba yung basic na hingin mo sa contractor, no? When they are going to work para ma-prevent yung nangyari sa factory? Ano ba yung una nyo mong i-prevent, no? Una, ask mo yung contractor, meron ba silang work method statement? No? Kung maliit lang naman yung trabaho. Di ba? Meron ba silang risk assessment? Okay, may experience ba sila? Ano yung mga previous experience nila? Meron silang competent personnel to do the job. Sino yung mga yun? Dapat recorded. Kung mag-operate ng equipment, do they have a competent operator? No? Trained ba siya? Asan yung mga certificates? You have to check everything. No? Okay. Ano pa ba? Outsourcing. Dito pumapasok, no? Nag-outsource tayo minsan ng function. No? Minsan kasi may mga activity na hindi natin kayang gawin, no? We have to hire, no, yung mga experts, no, mga consultants, no. So yan po yan, part po yan ng operational planning. Sabi nga, the organization shall ensure that its outsourcing arrangements are consistent with legal requirements and other requirements, no. Kung ano yung ni-require ng DO 198, you have to communicate, no. At whatever the in-implement ng organization nyo, the contractor or the outsourced player or stakeholder must follow. Diba? Para yung intended outcome ng OHS management system natin hindi maapektuhan. Okay po. Next, emergency preparedness and response, no? Okay, ito napaka-importante rin ho nito, no? Ano ho ba in case of emergency ang magiging plano niyo? Pag nagkasunog, paano ba yung mga tao lalabas? Did you perform a fire drill or evacuation plan?
'Di ba? How often? Kaano ano? Nasa part na ho ba siya ng policy and procedure nyo? Meron na ho ba kayo na ano ba to? Emergency evacuation plan, no? Yan importante ho yan, no? And again, magre-refer din kayo sa mga legal requirements, ano yung mga ano. For example, sa amin dito ang requirements dapat third party ang may hawak, no? No mga firefighting equipment natin and maintenance para hindi ho maging bias, no? Yung reporting hindi walang cover up, no? Yan, mga ganyan ho. Okay? Tsaka alam mo rin, no, per se, sa pag-define ng emergency preparedness and response plan nyo, ano yung mga workplace scenarios? For example, ano naman yung natural scenarios? Di ba? Pag natural scenarios, we are talking about risk management or business continuity. No? Malaki yan na yan eh. Di ba? Ang thinking niyan is more on the top management. Na. Sa workplace scenario, it can be performed by the line management also. No? Sa pag-design niya. No? Halimbawa sa workplace, yung fire, explosion, collapse of a building, major structural failure, yung release ng hazardous material, no? Terrorist activities, loss of utilities, no? Power interruption, confined space. Ayan, mga workplace scenarios yan. No? Emergency dapat. Yung mga nagtatrabaho sa loob, baka paano sila lalabas? No? Work at height. No? Yung natural scenario, mga flooding, earthquakes, severe storms, and wind events. Yan. Yan po yung mga sample. Meron pa, dapat tandaan nyo rin yung sounds. No? Ano yung specific sound for typhoon, for earthquake, o yung major, parang calamity or whatever. No? Dapat mapamiliarize din tayo. Hindi ko na ano yung sample ng sounds. Eh. Oh. Then again, no? Importante rin, no, napakita natin yung interested parties. External, no? For example, yung local community. Binigay ko yung example siya. Ngayon, ito yung nangyari sa nabotas. No? Siyempre, nabotas yan. So, nabotas, nagkaroon ng leak. No? Ammonia leak. Nabotas eh. Oo. Ngayon, ano yung nagiging emergency preparedness and response plan natin? Para naman yung local community hindi affected, no? So magdi-design ka. Ikaw si safety dapat alam mong gawin, 'di ba? Ngayon, if you can perform a drill with the community, much better, no? Although mahirap gawin, pero possible, no? 'Di ba? Bakit? Kasi doon pumapasok yung support, no, ng ano mo, tsaka yung resources. 'Di ba? Okay, dito tapos na tayo emergency preparedness. Sana tayo? Okay, checking na tayo. Tapos na pala tayo sa sa implementation, check na natin, no? So nag-plan tayo, nag-implement, we have to monitor our OSH performance, no? 'Di ba? You have to measure yung pinapaliwanag ni nakaraan yung KPI, no, na si Pons yata yung gustong-gusto magkaroon ng training ng KPI. Just wait, no, i-schedule ho natin 'yan. Magandang training tong KPIs po. Lalo na kung nasa managerial position o supervisory position kayo o sa senior position kayo as a safety, no. Magandang to. Pero sa mga baguhan, there's no harm kung pag-aralan niyo rin to, no. So even yung inspection schedule mo, dapat meron ka ng record niya, no? Okay. So ito yung sample, no? Monitoring, no? Measurement. Sabi nga, the organization shall determine, okay, what needs to be monitored and measured, no? So sabi, when the monitoring and measuring shall be performed, when the results from monitoring measurement, ano ba yung mga resulta, no? Dapat from your targets and objective, okay, monitor mo yung target mo. Kung nag-target ka ng 0 incident, dapat wala aksidente nangyari. 'Di ba? Kung nag-target ka ng at least 10 trainings, HSE trainings, dapat na-achieve mo 'yon, no? 'Di ba? Ngayon, yung mga policies and procedure na sa specific activity, minonitor mo, nakita mo na walang violation. 'Di ba? Sumusunod yung tao, walang mga
May mga near misses, okay, given, no? Pero walang incident talaga na nangyari o accident, di ba? So yan po yung halaga nung KPIs dito na pumapasok. So methods for monitoring, measurements, analysis, performance evaluation, then yung criteria against which the organization will evaluate, no? So dito pumapasok din yung mga audit report, no? Ito yung sample ng KPI dashboard, no? Meron ngayon mga na-download ng mga digital reporting kung saan pwede mo nang i-enter na lang, no? Kung ano yung OSH performance ng organization nyo o ng company nyo. Basta again, ang importante, nagplano ka, in-implement mo, okay, i-monitor mo if you are doing the right track or not, no? Baka naman yung system is not in place anymore, no? Na hinahayaan mo to the point after nung dumating ka na sa review phase, nag-fail na yung management system mo, no? Then evaluation of compliance, no? Ayan na po, evaluate mo. The organization shall determine the frequency and methods for the evaluation of compliance, evaluate compliance and take action if needed, no? And then ito tawag na correction, tsaka yung corrective action, no? Maintain knowledge and understanding of its compliance status with legal requirements. Yung pinaliwanag kong legal register. Dapat nagiging sort of ano mo yan to evaluate, no? Kung nagko-comply kayo. Ito yung kaninang pinakita ko. Diba? Ano yung specific na batas o na legislation yung minomonitor mo at it happens dapat alam mo kung compliant pa kayo o hindi. Diba? Yan po yung paliwanag niya, no? Okay. Then internal audit, no? Ito na-audit ako one time, no, ng isang malaking organization, malaking company, no? Dubai Petroleum, no? At doon natuto ko, no, na magaling yung auditor, napaka-respectful, no? At supportive siya. So, common na, sabi ko nga sa inyo, ang common na tatanong sa inyo, okay, do you have the policy? OHS policy o IMS policy? Kino-communicate mo ba to? Then you have to show evidence. Paano mo siya kino-communicate, no? Yan yung mga simple. And same with the procedure and plan. Do you have the hazardous communication program? Do you have a confined space program? Yan yung mga tinatanong, no, sa mga internal audit, no. Otherwise you have to schedule internal audit by yourself and coordinate with HR for them to schedule sa mga different departments o division ng organization nyo o ng company. Yan po. It's importante, meron kang audit, no, to check if the system is in place or not, no. Yun ang importante. So part siya ng monitoring and performance evaluation. Diba? Then internal audit program. The organization shall plan, establish, implement, and maintain an audit program including the frequency, yung methods, responsibility, consultation, planning requirements, and reporting, no, and so on and so forth, no. Yan po yan. Hindi natin explain kasi ang purpose ko natin is to teach you how to at least familiarize OHS standards and likewise to close out yung mga audit report, no. Paano nyo siya i-counter, no? Na-explain naman natin. Okay. Ito yung sample ng criteria natin, no, when it comes to internal audit, no. For example, sa safety policy, ano yung reference number nyo, then yung objective, no? Okay. Ano yung criteria? The organization shall establish, document, implement, maintain, and continue to improve the SMS. Policies appropriate to the nature and scale of the occupational health and safety risk. Diba? An example ng verification mo, diba? Ayan po. SMS has a defined scope, meet the requirements of OSAS. For example, ngayon, ISO 45,000 na, diba? Yan. Then, meron ka ng criteria, yes or no. Automatic yan. Gawa mo na ng template sa Excel. So, kakalculate niya yung scoring yan sa compliance. No? Ganyan po yan, yung pagpaano ng internal audit. Then, saan pa to? Nawala yata yung isa. Okay. Okay, sa management review,
ito na yung status of action, no? From previous management review. Okay, changes in external internal issues. Yan po yan. Based sa ano mo, sa review mo. Ayan yung mga recorded na iisa-isay mo na, no? Extent to which the OCHA's policy and OCHA's object have been met, no? Yung pinapaliwanag ko kanina, no? Ano ba yung mga deviation? Ba't nagkakaroon ka ng problema to meet your targets, no? Di ba? Adequacy of resources. Baka may biglang may nag-resign na mga competent personnel o meron namang mga tinerminate na tao because of the budget, no? Requirements ng organization, no? Then ano yung mga opportunity for continual improvement? Yan po yung mga components niyan, no? Sa management review. Parang nawala yung ano, yung isa. Meron na akong ano sample ng close-out report. Nawala Anyway, okay na. Saan na ho tayo? Okay. Sana tayo sa improvement act, no? So dito po, we will be talking the incident and non-conformity and corrective action. Ayan na po yan. Okay, ito yung sample, no? So, ano ba yung for improvement mo? Ano magiging basis mo? Siyempre, yung result ng monitoring nila, no? O yung mga audit. Okay? So sabi nga, establish, implement, and maintain a process including reporting, investigating, and taking action to determine and manage incidents and non-conformities. Ito, for example, sa kanan, no? Non-conformities to, di ba? NCR, na-issue ka ng NCR. Emergency shower and eye wash station near the screen room area are not working. No? So, nagkaroon na kayo NCR. Naka-schedule yan kung kailan mo dapat i-close yan. At ito yung proper documentation yan. You have to document it, no? Then kung kailan mo na-close, i-attach mo rin dyan kung kailan mo siya close at ano yung naging action mo. Diba? Ngayon, magiging part siya ng ano, sa review nyo, diba? For improvement. Gagawa ka ngayon ng ano, ng mga, ano ba to? Including sa evaluation na yan, ano ngayon, sasama mo ngayon sa program mo yan o yung mga emergency shower nyo. Again, correction, corrective action. Anong correction mo dyan? Inayos mo na kagad. Diba? Dahil hindi nag-work. Ano yung magiging corrective action mo yan para ma-prepare? I-part mo na siya sa program. There should be at least a maintenance program to ensure that this emergency shower and eye wash stations are really working in time of emergency. No? So proactive yung approach mo. Yun ang corrective action. Hindi mo na siya hayang maulit-ulit mangyari. Na baka kailangan emergency, hindi naman ano yan. And in addition, during your inspection, from time to time, bubuksan mo sila. Para hindi naman siya minsan may makalawang na, madilaw-dilaw na. No? Yung emergency ka, gamitin mo yung eye wash, tapos kalawang yung sa mata. Di ba? NCR ka pa rin dyan. Okay? Then, yun nga, when an incident or a non-conformity occurs, the organization shall react in a timely manner, no? Sabi. Diba? Iba dyan, 1 week na nangyari yung incident, hindi nila nire-report, no? Nagko-cover up sila. Pag may problema na, yun na. Then again, evaluate mo, ano kaya naging problema? Ba't ayaw nila mag-report? Na-realize mo, hindi pala marunong gumawa ng accident report yung manager, no? So it will be part of your another program to train them, no? Para at least ma-improve mo yung reporting system when it comes sa investigation or incident reporting, no? Evaluate the need for corrective action, no? To eliminate the root causes, sabi nga. 'Di ba yung pinaliwanag ko kanina? Review existing assessments or risk assessment, mag-update ka lagi. Determine and implement any action needed. Okay, yung assessment mo, review the effect, and make changes, no? Yung pinaliwanag ko kanina na yung management functions, yung basic, yung fundamentals, no? Again, from plan to implementation, you have to at least monitor yung implementation itself, and you have to review with the purpose of what? Improvement. At kung may improvement, merong tinatawag na business continuity, no? Continuous yun.
may trabaho pa tayo, kaya tinatawag na continual improvement, no? Again, sa continual improvement, ito yung intended outcome natin, no? Sabi nga, the organization shall continually improve the suitability, adequacy, and effectiveness of the OHS management system by enhancing OHS performance. Improve natin, enhance natin, no? Yung compliance, di ba? Yung conformance natin, di ba? Make your culture become positive. No, wag natin naging tayo, blaming culture or reactive, no? Okay? Promoting the participation of workers. Wag niyo ignorin yung mga worker, particularly sa hazard identification. Encourage them to report, no? Isang company, meron silang staff card program. Yung lahat ng worker, meron sila, kukuha sila ng form. Susulat nila yun na observe nila na unsafe act and condition o hazardous condition, ihulog nila sa isang box. Ngayon, pag na-take ng action yun, yung nag-suggest nun, meron siyang awards. No, yun yung mga way, no, para ma-increase mo yung participation ng workers. Communication, no, ang daming way to communicate. You can create a GC itself, no, para sa mga supervisor, para immediate yung action nyo. Diba? Again, para sa continual improvement, no? Then maintaining and retaining documented information. Okay? So, success factor natin, the implementation of an OHS management system is a strategic and operational decision for an organization. The success of the OHS management system depends on leadership commitment, and participation from all levels and functions of the organization. Kaya nga yung sa PDCA natin, nasa gitna po sila. Sila po yung puso. Okay? So maraming salamat po at sana po ay may naintindihan kayo sa training na to, no?